calling the attention of the owner of Innova White with plate number FAB 7427, Vios Gray AAR 3908, Vios Red AAY 3986, Revo Blue FFJ 265, Mitsubishi White FAF 6053, Kia Red FHJ 372, and Gray Mitsubishi with plate number GEU 232. Please i-transfer inyong salakyan. If not, ipato sang PSTMO. Salamat. Gobyernong tapat, ang magbuhay lahat kay Lenin. Dito sa gobyernong tapat, ang magbuhay lahat kay Lenin. Umasa ka na kahit sa anong panahon, kakapitan natin ang laman ng pagsubok. Dito sama-sama tayo, Pilipinas, tayo'y aahon. Dito sa gobyernong tapat, ang magbuhay lahat kay Lenin. Dito sa gobyernong tapat, ang magbuhay lahat kay Lenin. Dito sa gobyernong tapat, ang magbuhay lahat kay Lenin. Kay Leni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Kay Leni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Ang Pilipinas ay matatag, bawat pagsubok kinakaya. Karapat-dapat sa kanya ay maayos na pamamahala. Sa lahat ng unos na dumaan, mayroong walang pagod na nagtsatsaga. Kasing tatag ng diwa ng Pilipinas, siyang kailangan. Alam kong di ako nag-iisa, buong bayan ay merong maaasa. Ito lang ating pinuno, handa ng pagsilbi, husay at tibay puso at isip. Kay Leni tayo, Robredo, kay Leni tayo, Robredo, kaya tayong ipaglaban, magtitig hanggang huli, tapat ang loob ay malasakit. Kay Leni tayo, Robredo, kay Leni tayo, Robredo, Kay Leni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Kay Leni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Kay Leni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Kay Leni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. ito lang ating pinuno, handa ng pagsilbi, husay at tibay puso at isip. Kay Leni tayo, Robredo, kay Leni tayo, Robredo, kaya tayong ipaglaban, magtitig hanggang huli, tapat ang loob ay malasakit. Kay Leni tayo, Robredo, kay Leni tayo,
at kaywan, laman ang isiping naglaban. Hangad niya tayo ay mamuhay sa bansang ang lahat ay pantay. May karapatan tungo sa kaunlaran, handang maglingkod kailanman. Leni Robredo, nagawa niyang lahat. May lakas, may galing at may pusong tapat. Leni Robredo, ating pinuno, nagawa niyang lahat. Nagawa niyang ikaw ay tulungan, buong pusong pinagsilbihan. Lahat ang lipunan, tinaas sa ating bayan, di tayo pinabayaan. Leni Robredo, nagawa niyang lahat. May lakas, may galing at may pusong tapat. Leni Robredo, ating pinuno, nagawa niyang lahat. Tumaan ang bagyo, di sumuko, ang ngiti sa matay di naglaho. Tumindig, lumipad, taas ang noo, pag-asa ng Check, check, mic. Pilipino. Sound check. Mayong hapon sa tanan. Good afternoon mga kampings. Okay, sa lahat-lahat na nasa paligid pa na medyo malayo sa stage, pwede na po kayong medyo lumapit sa stage because at 2 p.m. we will be starting our event. Okay? See you later, 2 p.m. mga kampings. Iisa ang hangarin, iisa ang mithiin. Leni Kiko lumaban para sa taong bayan. Tagos na pagkalinga, ang handog ay biyaya. Leni Kiko lumaban, tayo ay di iniwan. Ano man ang ulos, alagang lubos, kasamang lakas, alay ay wagas. Leni Kiko laban, umaraw man bumagyo, tayo ang panalo. Haharapin, sabay aabutin, turok ng tagumpay. Ano man ang ulos, alagang lubos, magkasamang lakas, alay ay wagas. Leni Kiko laban, umaraw man bumagyo, tayo ang panalo. Haharapin, sabay aabutin, turok ng tagumpay. Leni Kiko laban, Leni Kiko laban, Leni Kiko laban. Gobyerno tapat, angat buhay lahat. Dito sa gobyernong tapat, angat buhay lahat kay Leni. Dito sa gobyernong tapat, angat buhay lahat kay Leni. Umasa ka na kahit sa anong panahon, kakapitan natin ang laman ng pagsubok. Dito sama-sama tayo, Pilipinas, tayo'y aahon. Dito sa gobyernong tapat, angat buhay lahat kay Leni. Dito sa gobyernong tapat, angat buhay lahat kay Leni. Dito sa gobyernong tapat, angat buhay lahat kay Leni. Kay Leni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Kay Leni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Ang Pilipinas ay matatag, bawat pagsubok kinakaya.
ka. Kasing tatag ng diwa ng Pilipinas, siyang kailangan. Alam kong di ako nag-iisa. Buong bayan ay merong maaasa. Oh. Ito lang ating pinuno, handa ng magsilbi. Husay at tibay puso at isip. Kay Lenny tayo, Robredo, oh. Kay Lenny tayo, Robredo, oh, oh. Kaya tayong ipaglaban, patitig hanggang huli. Tapat ang loob ay malasakit. Kay Lenny tayo, Robredo, oh. Kay Lenny tayo, Robredo, oh, oh. Eleni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Eleni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Eleni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Eleni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Ito lang ating pinuno, handa ng magsilbi. Husay at tibay puso at isip. Kay Lenny tayo, Robredo, oh. Kay Lenny tayo, Robredo, oh, oh. Kaya tayong ipaglaban, patitig hanggang huli. Tapat ang loob ay malasakit. Kay Lenny tayo, Robredo, oh. Kay Lenny tayo, Robredo, oh, oh. Nagawa niyang tumulong sa kapwa, nagawa niyang mamuno sa tama. Nanindigan para kay Juan at kay Juan, laman ang isiping naglaban. Okay, good afternoon everyone. Once again, we are inviting sa lahat na mga nasa paligid pa, you can proceed here near the stage because we will be starting the event in a few minutes. Okay, so excited na kaming lahat na ma-feel o madama ang init ng Iloilo para sa ating tropang angat. Okay? Pantay, may karapatan tungo sa kaunlaran, handang maglingkod kailanman. Lenny Robredo, nagawa niyang lahat, may lakas, may galing at may pusong tapat. Lenny Robredo, ating pinuno, nagawa niyang lahat. Nagawa niyang ikaw ay turuan, buong pusong pinagsilbihan. Inangat ang lipunan, tinaas sa ating bayan, di tayo pinabayaan. Lenny Robredo, nagawa niyang lahat, may lakas, may galing at may pusong tapat. Lenny Robredo, ating pinuno, nagawa niyang lahat. Tumaan ang bagyo, di sumuko, ang ngiti sa matay di naglaho. Tumindig, tumipad, taas ang noo, pag-asa ng Pilipino. Nagawa niyang lahat. Robredo, Mayong hapon Iloilo, just right before we officially start our celebration. Kagran pasasalamat for this afternoon. We just would like to call for the attention of the owners ng salakyan nga Isuzu with the plate number D2T405. Once again, ginapagabay naton ang owners ng salakyan nga Isuzu with plate number D2T405 nga sir or ma'am kadi attend anay sa inyo nga salakyan kinaka-park mo sa aton nga VIP parking area. Sa luwad, ginapagabay nato ng owner sang salakyan nga may plate number D2T405. Madamo nga salamat. iisa
lubos na pagkalinga, ang handog ay biyaya. Lenny Kiko lumaban, tayo ay di iniwan. Ano man ang ulos, Lenny Kiko naman. Alagang lubos, Lenny Kiko naman. Magkasamang lakas, alay ay wagas, Lenny Kiko laban. Umaraw man bumagyo, Lenny Kiko naman. Tayo ang panalo, Lenny Kiko naman. Haharapin, sabay aabutin, turok ng tagumpay. Ano man ang ulos, Lenny Kiko naman. Alagang lubos, Lenny Kiko naman. Magkasamang lakas, alay ay wagas, Lenny Kiko laban. Umaraw man bumagyo, Lenny Kiko naman. Tayo ang panalo, Lenny Kiko naman. Haharapin, sabay aabutin, turok ng tagumpay. Lenny Kiko Lenny Kiko Lenny Kiko laban. Gobyerno tapat, angat buhay lahat. Dito sa gobyernong tapat, angat buhay lahat kay Lenny. Dito sa gobyernong tapat, angat buhay lahat kay Lenny. Umasa ka na kahit sa anong panahon, kakapitan natin ang laman ng pagsubok. Dito sama-sama tayo, Pilipinas, tayo'y aahon. Dito sa gobyernong tapat, angat buhay lahat kay Once again, good afternoon. Maayong hapon sa tanan. We would like to announce lang sa mga owners ng motorcycles at saka mga tricycles parked behind the backstage or behind the stage, sorry, sa backstage area. Kindly vacate the area because that is reserved para mamaya easy na lang for our VIPs to alight their vehicles. So again, sa mga owners ng tricycles and motorcycles parked behind the stage, kindly vacate the space po. Kindly look for another parking space because the parking space ay para sa ating mga VIPs po later para mabilis yung kanilang pag-alight sa kanilang mga vehicles. Maraming salamat po. buhay lahat kay Lenny. Dito sa gobyernong tapat, angat buhay lahat kay Lenny. Kay Lenny Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Kay Lenny Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Ang Pilipinas ay matatag, bawat pagsubok kinakaya. Karapat-dapat sa kanya ay maayos na pamamahala. Sa lahat ng unos na dumaan, mayroong walang pagod na nagtsatsaga. Kasing tatag ng diwa ng Pilipinas, siyang kailangan. Alam kong di ako nag-iisa. Buong bayan ay merong maaasa. Oh! Ito lang ating pinuno, handa ng magsilbi. Husay at tibay puso at isip. Kay Lenny tayo, Robredo, oh. Kay Lenny tayo, Robredo, oh, oh. Kaya tayong ipaglaban, magtitig hanggang huli. Tapat ng loob ay malasakit. Kay Lenny tayo, Robredo, oh. Kay Lenny tayo, Robredo, oh, oh. Kay Lenny Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Kay Lenny Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Kay Lenny Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Kay Lenny Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Ito lang ating pinuno, handa ng magsilbi. Husay at tibay puso at isip. Kay Lenny tayo, Robredo, oh. Kay
Kaywan at kaywan, laman ang isiping naglaban. Hangad niyang tayo ay mamuhay sa bansang ang lahat ay pantay. May karapatan tungo sa kaunlaran, handang maglingkod kailanman. Leni Robredo, nagawa niyang lahat. May lakas, may galing at may pusong tapat. Leni Robredo, ating pinuno, nagawa niyang lahat. Nagawa niyang ikaw ay turuan, ubusong pinagsilbihan. Hinalat ang lipunan, tinaas sa ating bayan, di tayo pinabayaan. Leni Robredo, nagawa niyang lahat. May lakas, may galing at may pusong tapat. Leni Robredo, ating pinuno, nagawa niyang lahat. Tumaan ang bagyo, di sumuko, ang di sa matay, di naglaho. Tumindig, lumipad, taas ang noo, pag-asa ng Pilipino. Maayong hapon, Iloilo! What's up, madlang people? Mayang hapon, syudad kag probinsya sang Iloilo kag of course, subong adlaw aton ginaselebrar ang kadalagan sang disente nga gobyerno matarong nga pagpadalagan para sa tagsa-tagsa nga individual kag subong nga adlaw aton pasalamatan partner ang mga tao nga nagbulig sang masobra sa pila ka bulan para sa aton nga kausa, para sa aton gobyerno katapat nga sigurado angat na angat ang lahat. Agree. Ako ang inyong host, Reyna Salazar Clamor, and I thank you. Excited ako doon. Sorry, partner. Ako si Jordan Toledo. Ako ma-excited good ko because pila na lang ka days. How many days na lang? With your votes, we will be having a new president, and that is Leni Robredo, and the new vice president, Kiko Pangilinan, and of course, our Team Angat Senators. Gani, nagbalik diri si VP Leni Robredo together with her team para pasalamatan kay isa sa mga pinakamainit nga supporters ang aton VP ang syudad kag probinsya sa Iloilo! Good afternoon mga kakampings. Good afternoon, partner. Partner, I am really feeling the great vibe nga subong adlaw magiging masadyagit sa syudad sang kag probinsya sang Iloilo kay ano bala nga before nga magapungko nga presidente si Leni Robredo kag magapungko nga vice president si Senator Kiko Pangilinan, mabisita siya sa City of Love, ang syudad sang Iloilo. Yes, excited na kamo makita karon VP Leni, Senator Kiko Pangilinan. And of course, our senators. Grabe, I know mainit gud subong Megs. Sorry, Megs, among tawganay because schoolmates kami sa nasa West. Oo, sang hindi pa ko to agit rin. Subong paloy-paloy na gid ko yaya. May mga taga-West dire. Ayun, mga schoolmates namon sa West. Tuman gid kainit subong nga hapon, pero tuman man kainit ang inyong pagpalangga sa aton, syempre, Team Pink o kung nga aton na Tropang Angat. Well, partner, I've seen the strong forces of Iloilo sa pagsuporta no, sa isa ka disente, kag masaligan nga klase sa gobyerno. Kag ang ato ni nga mga malang people, despite sang mainit nga tiyempo nga may ara subong, ari gid sila subong nga nagatambong kag nagaselebrar upod sa aton. Malarosas ang aton nga hapon. Agree ka mo madlang people? Ating presidente! Vice Presidente! Ating presidente! Leni Robredo! Vice Presidente! Kiko Pangilinan! Sa gobyernong tapat! Palakpakan! Abi ko maasaot ka. Hindi, Mex. Dito lang ko asta sa singgit lang. Hindi ko kayang mga moves sa mga Valenciano. Well, I guess, partner, no? Today will be
we're not really meeting our new leaders, but subong nga hapon, aton man na kita tanyagan sa mga special performances, salin sa atong mga pinalangga nga mga local performers diri sa syudad sa Iliria. Kag I know, ang ano pinalangga nga mga madlang people really excited naman nga magpamati sa ilang mga special performance. Yes, excited man ako dira because hindi lang mga, kita nga mga, let's say, ordinary people, pero may araman mga talented nga mga artists, kita nyo man bigatin nga mga celebrities, artistas, kag syempre mga talented dari sa Iloilo, full force gid to support our tropang angat. Pero partner, siguro try nato na shout out ang mga ari diri. Diin ang mga Youth for Lenny! Ang Mabilog Academy! Bubblies for Lenny and Kiko! Bubblies. Ano pa? Mga walang tulog for Lenny and Kiko Social. Swifties for Lenny and Kiko! Lawyer, ekonomista, nabuntis ni David, ang anak niyo, punta sa Amerika para pa... okay! Bongga. Medyo late ako to. Medyo lawig ang iyangat testamento, no? We Ay have, na, pink- ready na ang magpatapon sa bintana Yes. for Lenny Kiko! Yes, yes! Sa iba niya ginahaboy sa bintana, diriya welcome, mga naka-pink! Sa tanan nga naka-pink, kag ginaboy, dili kita tanan, di malatok kita sang mga bitayon for Lenny! Yes! Grabe, mga bitayon for Lenny! Sorry, gusto ka lang tumaniyak knowledge. Bitayon! Pink Roses of Iloilo City, good afternoon. Formerly Red Ladies. Ara mga tumindig para sa bayan, makumit na ko kung magdaog ang Lenny Kiko. Abaw, inspired gina sila kung makumit sila. Yes, later partner, makita na nakabaga pa sa una na VP ang ilang mga placards to. And of course, shout out man sa ara nagapasilong sa mga puno dira sa likod. Hello! Hello, hello! Sige, in a while, I know nga maghandog na mag-amat na din sila sa pagpalapit, no? Partner. And of course, hindi na nagkaroon pagpatugayon pa. And we're Yes. all excited to start our pre-show just right before we get to listen to our future leaders nga maghahatag sang bago kag amarosas nga buwas damlag sa bilog nga Pilipinas. And without any further ado, ladies and gentlemen, for a special number, aton palakpakan, one of our local artists here in the city, we have Sean. Palakpakan po, ladies and gentlemen. Subong hapon mga Ilonggo. Sean will be joined by Axel. Palakpakan naman dyan. Yes! Hello, Sean. Hello, Axel. Sean, my girlfriend. Hello, hello, hello! Mayong hapon sa tandan! Masabat ka, hindi. Deadma. Sean, my girlfriend. Mayara na, mayara. Mayara. Mayara, sir. Oo, O, sige, kanta na, sir. Kanta na. ho. Axel, my girlfriend. Wala pa, pero... Ay, sige, salamat. Ano ba? O, Axel, available. ano yung mga top 3 characteristic ang ginapangita sa isa ka tao? Tao lang para non-gender bias. Number 1 is Mabuot. mabuot. Ay, ikaduwa, Kakamping, siyempre. kakamping. Ay, ikatatlo, Ang buta, nakita ko na, Vi. nakita mo na diin siya. Ari lang nasa di. At ito, Ay, lokong sa diin tigil- siya. Ay, Basta lang, kilala ko na guro. Maasa naman ko. Sige, durupihin nyo pa sa mga agi. Ang may beads ko ng bayo. Once again, Axel and Sean. Yes! Iisa ang hangarin, iisa ang mithiin. Lenny Kiko lumapit.
Mas na pagkalinga ang handog kay biyaya. Lenny Kiko lumaban, tayo ay di iniwan. Ano man ang ulos, Lenny Kiko naman. Alagang lubos, Lenny Kiko naman. Magkasamang lakas, alay ay wagas, Lenny Kiko laban. Umaraw man bumagyo, Lenny Kiko. Alright, as of the moment, we are experiencing some technical difficulties lang, so please bear with us. Ganyan talaga kapag Yes, live, of ano. course. Oo. Sige, entertain ko na nga itong mga bisita. No? Hi, Sean! Plano ka mo katuig sa girlfriend mo? Hindi ko na maisip. Char. Hindi mo naisip kung pila sila kabilog? Ano? Ano na ka mo kalawig sa girlfriend mo? 8. Eight? 9. 9 years? Oh. 9 years. 9 years! 9 years. Lawig na, tama na, kita naman. Oh. Kailangan na ng pagbabago, charing. Oo, correct. Pero grabe, 9 years, no? Ano na, do termino lang ba? Oo, sige. Pet din siya subong? I think I na siya day. Sige, sa katamegs. Madlib pa kami, Tani. Ara, gali, gorgeous ko. At least, ang imo girlfriend, ginaupdan, kag ang girlfriend nagapakita in difficult times, unlike sa ibanda. Yes! Ang muna ang talaksan. Correct, Hindi partner. pala? Ayun, I guess we're good na? And also, mga kakampings, Sound check. kaupod natin subong nga hapon ang atong pinalangga nga mga senatoriables. Kag I know, excited na bala ka mo ma-meet sila? Sound check. Sang Grand Rally partner, ang isa sa mga pinaka-idol sa mga Ilonggo, Sound. was not able to be here. Nagsend lang sang representative. Subong ali na gitang pinalangga naton, no? May ngipin ang batas. Shell Jokno! Yes, idol ko man na siya. And also, we assume that we have this afternoon, no? Senator Sonny Matula. We also have Senator Alex Lacson. And of course, nagpadala mo sa iya mensahe si Senator Leila De Lima. Let us free Senator Leila now! Yes! Pila na kataho ang nag-retract. Correct, Leila. partner. Nakitaan tagin, no? Happy kita. Truth will always prevail. Truth will always prevail. Exactly. So I guess we are now ready with our special song numbers from our local artists here in Iloilo. Sa liwat aton palakpakan, Sean and Axel. Yun. So once again, good afternoon sa tanan. My name's Axel Yap and this is Sean Hortensio. Kami ko na ay malingaw sa inyo before pa mag-abot ang iba. So if you know the song, sabay ka masama. Chill na tali dan eh. Mas gigatagi, di ang init. Gani. Grabe gid kami guys. Actually, nakulbaan kami pero tani, hindi lang kamo ma-fresh. Sige ah. So if you know the song, please sing with us. Sometimes I lay under the moon and I thank God I'm breathing. Then I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars and our children will play. One day, one day, one day. But one day, one day, one day. It's not about win or lose, 'cause we all lose when they feed them the souls of the innocent. The church pavement, keep on moving till the waters stay raging. In this maze, you can lose your way, your way. It might drive you crazy, but don't let it phase you. No way, no way. Sometimes in my
tears I drown. But never let it get me down. When negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars and our children will play. One day, one day, one day. Oh, one day, one day, one day. The day this all will change, should people the same. Stop with the violence, down with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun. Sing songs of freedom like way up, way up, way up, way up. All my life I've been praying for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars and our children will play. One day, one day, one day. Oh, one day, one day, one day. Alright. Thank you. So, Asher. So, bali Alright. nag-prepare kami. 5 songs naman prepare. Galing kiti, wala pa si Sean. So, mauna Okay lang, okay lang, okay lang. Willing to wait. Props lang ako din eh. Yung masabad-sabad lang. Bali, ako gali liwat si Sean Hortensio. And once again, I'm Axel Yap. Yes. Shabay-shabay, dali ka rin. Shabay, shabay. Shabay-shabay. Lift your head. Baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You get by with a smile. You can't win at everything, but you can try. Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to hurry. No one ever said that there's an easy way. When they're closing all their doors, they don't want you anymore. That sounds funny, but I'll say it anyway. Girl, I'll stay through the bad times, even if I have to fetch you every day. You get by with a smile. You can never be too happy in this life. In a world where everybody hates a happy ending story, it's the wonder love can make the world go round. And don't let it down and turn your face into a frown. Get along with a little prayer in the song. Let me hear you sing it.
the things that could go wrong along the way. You get by with a smile To kiss away the stars goodbye. Oh, let me hear you sing it. Shabay, shabay. Alright. Madamo nga salamat. Amo na to, amon nga last song. Sorry, good guys. Thank you so much. Thank you, Gid. Sorry, Gid. Follow niyo lang kami guys sa social media para makadamo pa ka mga performances sa amon. Siyempre, hindi nyo magpagkalimtan. Lenny Kiko 2022! Woo! Let's go! Thank you very much, Sean and Axel, sa pag-share sa inyong atalan sa buong hapon sa Amon Tanan. Thank you very much. Nakakagwapo ko namin ang tingog, no? Oh, Pero mas nakakagwapo kung kakamping of kagidyaya. course! Amo ginaya. Amo na subong ang ideal guys ang ideal guys ang mga babae subong. Sa una, No. tall, dark, and handsome. Tall, dark, and handsome. Subong kapamping, Yes. tall, dark, and handsome. Kakamping, honest, kag masaligan. Yes. And of course, not this point. I know, alin para mas maimbitar pag ang atong pinalangga ng mga kakamping nga araw at subong nagapahandong dira manami ang panahon naton subong kag ginabugayan kita ni Lord sang manami nga tiyempo no mahangin. Hangin, Di pala? oo. Kag palihos ang aton bagong gobyerno, this will be a breath of new air. Di Yes. pala? Kulay rosa sa aton nga future. Well, Wala sa partner. iba niya color. Yes, partner, no? And I guess ready na kita na nga i-welcome up on our very stage ang pinalangga naton ng mga senatoriables nga magahatag sang ilang nga mensahe kag mapalabot sa tanan nga mga Ilonggo ang ila plataporma kag intensyon kung nga at sila dapat ang maging senador naton sa bag-o nga gobyerno. Yes. You know what, partner? Very important man, no, nga butuhon ta ang mga senatoriables nga gina-endorse ni VP Lenny because mas manami kung madamo siya sa mga kaupod. You know, si iya government kay budlay kung iba ang senators, hindi iya mahatag iya nga best platforms or programs. So manami gid nga this coming election ibuto taman tanan ang mga gina-endorse sa Team Angat. Alright, insakto gid na no? Ang aton nga VP, ang aton nga President kag VP, matinlo ang track record kag amuman ang aton senatorial Yes, boss. exactly. So hindi na magpatugayon pa, partner. Go! Inviting here in our... Na-excite ako. Oh my God, Ako man. Nag-fun girl ako. Basta hindi ko girl. Partner, ato na i-welcome up on our very stage. No? Ang paborito, gets sa mga pamatanon, subong, dahil may ngipin ang batas, the one and only, Chel Jokno! Shell ka lang, dehado man sa buhay, may Jokno naman. Shell ka lang, Jokno sa Senado, 21 tandaan. Shell ka lang. Hello, Iloilo City! Nakita ko lang kayo. Alam ko na, may liwanag sa dilim. Nakita ko lang kayo. Alam ko na, kulay rosas ang bukas.
Grabe yung inyong pagmamahal. Feel na feel po namin lahat yung inyong pagmamahal. Kaya uunahan ko na kayo at sasabihin ko na rin, I love you all. Woo! Pero alam nyo, malalim yung inyong pagmamahal. Alam namin, hindi lang kayo nagmamahal kay VP Lenny at kay Sen Kiko at sa amin, kundi ang pagmamahal ninyo ay para sa ating inang bayan. At yan ang diferensya, yan ang nagkakaiba dito sa ating kampanya. Ang nagdadala nitong kampanya, hindi ang kandidato. Ang nagdadala nitong kampanya ay kayong lahat. At ang nagdadala sa inyo, ang pagmamahal, yung pag-ibig sa tinubuang lupa. Kaya, palakpakan naman ninyo ang sarili ninyo. Nako! Alam nyo, yung hiyaw ninyo, mula dito sa Iloilo, rinig na rinig namin yan hanggang sa Pasig. Kasi, sa karirinig ko sa inyong hiyaw, nakita ko yung hiyaw ninyo may hugot. Hugot ng kapayapaan! Hugot ng kalayaan! Hugot ng katarungan! Yun. Kaya nakita ko lang kayo, alam ko may kinabukasan ang Pilipinas. Love you too. Ngayon, maraming salamat po. Maraming salamat po. Alam nyo, tingin ko, caring-caring nyo dito si VP Lenny at si Sen Kiko. Tama ba? Ako, sigurado ako dyan. Kakamping all the way. Pero kailangan nila ng backup sa Senado. Kaya, bibigyan ko kayo ng ilang dahilan kung bakit kami ay pinili ni VP Lenny at ni Sen Kiko. Para pag nag-house to house kayo, pag nangampanya kayo at tinanong kayo, bakit ba ninyo kinakampanya ang slate ni VP Lenny at ni Sen Kiko? Unang-unang dahilan kung bakit kami pinili ni VP Lenny at ni Sen Kiko, naku, hindi kami nangungurakot. Pangalawa, ay hindi kami nagkakalat ng fake news. Pangatlo, hindi kami nag-absent sa debate. Pang-apat, hindi po kami convicted. Pang-lima, may degree po kami. Pang-anim, aba, nagbabayad kami ng buwis. At siguro ang pinakamahalaga, tulad ninyo, mahal na mahal namin ang ordinaryong Pilipino at ang ating tinubuang lupa. Ngayon, meron ba ako mga children dito? Oy, nako. Grabe kayo mga children talaga. Maraming salamat sa lahat ng mga volunteer, lahat ng mga supporter, lahat ng mga children natin. Alam ko, medyo nakakapagod yung ginagawa ninyo. Lalong-lalo na yung nag-house to house, ganyan-ganyan. Kaya, pag medyo pagod na yung paa ninyo, pag medyo stress na kayo, isa lang ang sasabihin ko sa inyo. Chill ka lang! Sino ang susunod na pangalawang Pangulo ng Pilipinas? Oy. At sino ang dadalhin natin sa Malacanang? Oy, yun. Yan ang gusto kong marinig. Ipapanalo ba natin ito? Yes, ipapanalo natin ito. Nakita ko lang kayo, alam ko. Magtatagumpay tayong lahat. Maraming salamat po.
I love you and we'll take a selfie. Chill ka lang, next. Chill. Chill! Chill ka lang. Smile, children! Mga children! Sa Senado, 21 tandaan. Chill ka lang. Dehado man sa buhay, may chill jokes o naman. Chill ka lang. Thank you very much, Senator Chel Jokno! 21 tandaan. Chill ka lang. So, Mex, grabe, no, kanami kay Senator Chel. Kay do tatay lang siya nga nagalaygay sa ato. Correct. Ang father figure, aragid sa iya. Oo, no? and I hope, no, butuhon tagid Senator Chel, he's a human rights advocate. We need that personality, that kind of representation sa aton nga Senado. And Mex, gina-invite naman tanan, nga kadtrati ka mo, ang mga wala pa, i-text yun na mga upod nyo because as of now, sa ungka na siya VP Lenny. Yes! Nagalapit na gid siya. Lapit Ala na na siya lang. sa ungka, no? Oo, lapit na lang na, okay? So I know excited na kamutanan, pero hanggang ganun Senator Chel ka lang. Chela ka mo kay lapit na si VP, no? Partner, sa ungka, nagilang siya. Yes. Ungka aklan. Charet. Charing lang. 4 hours pagali. Next, Partner, hindi na ito magpatugayon pa. We'll be having our next Senator Kag. Ginakilala, siya natin nga defender sang manggagawa. Ladies and gentlemen, attorney and soon-to-be Senator Sonny Matula! Iisa ang hangarin, iisa ang mithiin. Maayong hapon, Iloilo. Kumusta naman kamo? Maski mainit ang adlaw, kaupod kita. Pakilala ako sa inyo, pwede? Pwede shout out muna. Pagsiling ako nga defender sang manggagawa, ang inyo nga sabat, Matula sa Senado. Okay ba? Defender ng mga manggagawa! Defender sang mga mamumugon! Madamo gid nga salamat. Siling nila ang mga Ilonggo, gwapo ka gwapa. Mga Ilongga din. Siling nila, damo daw artista nga mga Ilonggo. Kay mga gwapo ka gwapa, di ba? Pero may nagsiling man, hindi tanan nga gwapo ka gwapa, naga-artista. Ang iban, abogado din. Ang aton presidente, abogada. Kaya, gwapa ba? Ang aton vice-presidente, abogado. Gwapo ba? Sino ang inyo presidente? Ang inyo vice-presidente? Dapat walang matangtang sa ila. Dapat padaugon naton sila. Bato Lenny! Bato Kiko! Ako taga Agusan. Malayo diri sa inyo, di ba? Pero ang ako nanay nagkagtatay, naghalin sa Salong Kabangkalan sa Negros. Malapit na, di ba? Kaya huwag niyong kalimutan ang isa ka Ilonggo nga kaupod ninyo. Pwede ba? Ano ang dalon ni Atty. Matula sa Senado? Siyempre, trabaho, regular nga trabaho, aton tuldukan ang endo. Okay ba? Ikaduha, sweldo. Dapat itaas ang sweldo sang mga mamumugon. Dapat walang diskriminasyon sa swelduhan. Ang aton minimum wage may diskriminasyon. Ang mga agricultural worker, mas mababa ang sweldo kaysa non-agricultural worker. Ang mga ara sa Metro Manila, mas mataas ang sweldo kaysa diri sa Iloilo. Diskriminasyon yan, di ba?
ato na nga tanggalon, dapat magkaroon tayo ng isa lamang ka-national minimum wage. Para walang diskriminasyon kay pare-pareho man ang presyo sang bugas, di ba? Sang gasolina, mas mataas ka diri sa inyo sa Iloilo. Ang tiyan sang mga mamumugon sa Iloilo, pare lang man sa tiyan sa mga mamumugon sa Manila. Kaya dapat pare-pareho ang minimum wage. Okay ba yan? Aton din isulong ang pagpataas ang sweldo, pinaagi sa mga collective bargaining negotiation, pinaagi sa mga tripartite negotiation. Aton din hatagan sang ayuda ang mga katauhan naton sa panahon sa lockdown. Siling ni Vice President Lenny, dapat hatagan sila sang 14-day sa una pa lamang nga adlaw sa pag-lockdown para hindi na matuliro si nanay kag si tatay kung diin magpangita sa ipakaon sa ilang mga bata. Okay ba? Ang aton ng mga small and micro enterprises nagkinahanglan sang tabang, nagkinahanglan sang ayuda. Kaya po, suportahan naton ang 100 billion nga proposal ni Vice President Lenny para sa economic stimulus, para sa pagbangon sang aton ekonomiya, para hindi magsara ang gagmay nga negosyo, para hindi mawalan ng trabaho ang mga mamumugon naton. Okay ba? Siyempre, sa ilalim ng Robredo administration, respetuhon naton ang trade union and human rights. Ato nang tuldukan ang mga extrajudicial killing. Aton imbestigahan ang mga taong responsable sa pagpatay sa madamo ng mga Pilipino. Sa gobyerno man sila o sa labas ng gobyerno. At dalon naton sa hustisya ang mga responsable sa mga patayan na nangyayari sa Pilipinas. Panglima po ay dapat sa pulisiya ng gobyerno may people's participation. Kinukonsulta ang taong bayan sa mga pagpapanday, sa mga balaodnon o lihi, sa mga pulisiya sa gobyerno. Okay ba sa inyo yan? Siyempre, dapat para masiguro yan, aton pilion, sino pagka-presidente? Pagka-vice-presidente? Kag hindi nato ni kalimtan ang mga senador nga kaupod nila, si Teddy Bagilat, palakpak naman dyan, si Laila de Lima, si Chel Jokno, si Alex Lacson, si Dick Gordon, si Sunny Trillanes, kag hindi ninyo ikalipatan. Si Sunny, ang defender sa mga mamumugon. Numero 45 sa inyo baluta. Hindi masyado gwapo, pero abogado. Madamo gid nga salamat. Thank you very much, Thank soon-to-be you, Senator. Jordan. Thank you, Jenna. Thank you, sir. Damo ko ng artistahon di sa Iloilo. Correct. Diin. Uy, damo, gwapo sa Iloilo, ha? Ay, of course! Diyos ko, no? Basta Ilongga? No, di ba? Sikat na iyan. Sa recent beauty pageant gani, sulod ka ng Iloilo Province, Iloilo City. Correct. Ato maginapangan bulahan ng atong mga representante, of course, from Iloilo City, Dorothy Milian, and of course, from Iloilo Province, Vanessa Caro. Ayun, thankfully kita sa ilang manaming nga performances. Yes, no? naghatagid sang bugal sa syudad ng probinsya sa Iloilo. So actually, nag-try ko taga ni Intra. Go check to ganang desisyon ko nga hindi na lang. Uy, pero Miss Q&A niya. Dalang taas ta. Alright, now partner, Ikaw ang Miss Q&A, yung nga gusto ko, kaya... Wala ka naman friend kay Iban. Ako naman Kaya hindi kaya troll. Correct! Diyos ko! Ikaw Oh my God, natumtaman ko first season, siya pa to Reyna na mundo. Oh! Sino na siya man? Gani, na-stress ko.
Okay, next. sige. Sorry, kinapadali lang. Let's proceed sa next. Kilalang manunulat ng mga libro para sa bayan, tagasulong ng radikal na reforma para sa tunay na pagbabago. We have Senator Alex Lacson. Palakpakan natin! Ilonggo Mani. May hapon, Iloilo! Kamusta na kamo? 4 days na lang ang active campaigning, eleksyon na. Excited bala kamo nga padagon si VP Leni kay Senator Kiko dire? Grabing energy ninyo. Sobra kainit pero ari kamo diri tanan. Ginbayran kamo? Ginhakot kamo? Okay. Kapareho bala kamo na akon nga nagapangita sang matarong nga presidente. Nagapangita sang matinlo kag matarong nga gobyerno. Kay may hapon gid sa inyo nga tanan. Ako si Attorney Alex Lacson, taga Negros, Ilonggo gid. Kaupod nyo gid, hambal nila kaina diri. Kun Ilonggo guwapo, kun Ilongga guwapa to na siya. Te Ilonggo man ko, gwapo man ko. Joke. Anyway, hindi ako politiko. Kilala ako nga manunulat sa mga libro para sa bayan, taga-duso sa mga maayong gobyerno, kag sa mga radikal nga reforma sa aton nga gobyerno. Pero ang importante, hindi ako. Gusto ko ihambal sa inyo ang akong presidente. Kabalo ka mo, isa sa pinakadako nga problema naton subong nga eleksyon, ang pwersa sang kwarta nga halin sa nakaw sa kaban ng bayan. Kag ina siya, inang nakaw nga pera, ginkawat nga kwarta, may kandidato subong nga eleksyon. Kilala nyo na siya? Kag ina siya, ina ang ginkawat nga kwarta, ginausar sa fake news kag sa kasinunggalingan. Tuod! Ginahambal ko nun nila ang martial law, golden years, to na siya. Ginahambal ko nun nila nga si Ferdinand Marcos, hindi diktador, to na siya. Kabalo ka mo, lain ini siya nga eleksyon. Grabe ka-importante sini nga eleksyon. Grabe importante sini nga eleksyon. Kung magdaog ang kandidato sang fake news kag sinunggalingan, pag nagdaog ang kandidato sang kwarta ngalin sa pangawat sa kabansang gobyerno, balis karon nila ang aton nga kalibutan diri sa aton nga pungsod. Ang mga kawatan himuon nila nga mga matarong. Kag ang mga matarong i-accuse nila nga mga kawatan. Sa mata labid sa mga bata naton. Iloilo, pasugtan nyo na nga magdaog ang kandidato sang nakaw nga pera. Iloilo, pasugtan nyo na nga magdaog kandidato sang fake news kag kasinungalingan. Kabalo ka mo. Kabalo ka mo. Huwag pa ako makabalo, no? Siyempre, gistoryan. Pero ginrimay ko nila, kaina siling nila ko, no? Kung pwede lipoton ko lang. Dali lang ni siya, ha? 57 years ago, sang 1965, before sang nangin presidente si Ferdinand Marcos, maayo pa ang sitwasyon naton sa Pilipinas. Ang Pilipinas nangunguna sa bilog nga Southeast Asia. Ang bot silingon, mas ahead kita, mas develop kita, mas advanced kita compared mo sa Singapore, South Korea, Taiwan, Thailand, Malaysia. Pero after 21 years sa pagiging presidente ni Marcos, ano ang natabo? Nalubong sa utang ang Pilipinas. Ang utang $1 billion ang 1965, nanging $26 billion by 1986. Nalubong kita sa utang, kabalo ka mo nga since then, halos 40% sang national budget naton sa gobyerno, ginausar lang naton pambayad sa utang. Hasta subong, amoy ang sitwasyon naton. Kada tuig, halos 40% sang aton nga budget sa national government
ginausad lang naton pambayad sa utang. Sang sanoy na siya nagsugod ina siya sang martial law, sang panahon ni Marcos. Kay didto nagsugod nga nalubong sa utang ang aton nga pungsod. Anong natabo after 21 years? Nga naging presidente si Marcos, nalubong kita sa utang, nagdamo ang pigado, nagsugod nga mag-obra bilang katulong yayat dito sa iban nga pungsod. Kaya anong natabo? Nabilin, ginbayaan kita sang Singapore, South Korea, Taiwan, Thailand, Malaysia. Sang una, hindi lang si Marcos ang diktador. Ang sa Singapore, diktador man si Lee Kuan Yew. Pero si Lee Kuan Yew, ginuna niya ang taong bayan kaysa magpayaman. Kaya umunlad ng Singapore. Sa Malaysia, diktador man si Mahathir. Pero si Mahathir, ginuna niya ang taong bayan kaysa magpayaman. Kaya umunlad ang Malaysia. Sa South Korea, si Park Chung-hee, diktador din. Pero umunlad ang South Korea. Inuna ni Park Chung-hee ang taong bayan kaysa ang magpayaman. Alam mo yung kwento ni Park Chung-hee? Si Park Chung-hee, sang nangin presidente siya sang 1961, isa lang ang iyang ari-arian, iyang propiedad. At 2-bedroom apartment. Sang napatay siya, isa lang man gyapon ang iyang propiedad. The same property, 2-bedroom apartment. Sang nabalaan sang Korean people, nga napatay siya nga pigado, despite the fact nga naging diktador nila siya for almost 20 years, nag-ayhan ang South Korea, pero si Park Chung-hee, pigado man gyapon, kabalo ko mag-ginobra nila, nag-put up sang trust fund ang business sector sa South Korea para patunon ang mga bata ni Park Chung-hee. Ginuna niya ang taong bayan kaysa magpayaman. Ang sa aton, anong natabo? Ginuna ni Ferdinand Marcos ang magpayaman kaysa ang taong bayan. Nangin bilyonaryo siya. Why naman sa sang negosyo? Sa gobyerno lang siya. Gusto niyo pa magbalik dito? Mientras may tiyempo pa, obrahon naton ang pwede naton obrahon. Kabalo ka mo, ang pinaka-effective nga pwede naton obrahon in the last 4 days, ini siya ang house-to-house campaign. Sang nagsugod kita mag-house-to-house campaign sang Marso, lantawan ninyo, ang Pulse Asia Survey sang Marso, gin-explain dito, nga in 3 biggest political fields sa Region 3, Region 4, kag sa NCR, Butzilingon, Central Luzon, Calabarzon, nga NCR, sang nagsugod kita mag-house-to-house campaign, nagnubo si BBM sang 14%, kag si BP Leni nagsaka sang 28% tungod sang house-to-house campaign. So pwede ta na sa obrahon ang house-to-house campaign. This is the most effective campaign approach that we can do now. So obrahon ta na siya. Can we do a one last big push? Last big push. Last big push. Follow after me. Last big push. In the last 4 days, last big push, okay? House-to-house campaign kay tatanan. Kabala naton, of course, si VP Leni, mayang tagipusoon, hindi bala? No? So, kinanglan padagon tagid si VP Leni kay Senator Kiko dahil sa gobyernong tapat. Sa gobyernong tapat, ang pondo ng bayan protektado. Sa gobyernong tapat, ang mga kabataan may pag-asang magkakatrabaho. Sa gobyernong tapat, ang mga pigado may pag-asang umasenso. Kag para sa mga kabataan, sa gobyernong tapat, may posibilidad na magkakajowa lahat. Tapos sa gobyernong tapat, may posibilidad na magkaka-Donnie Pangilinan lahat. Or kung hindi man si Donnie Pangilinan, may posibilidad na magkaka-Luis Ontiveros lahat. Nakita nyo na ba si Luis? Oh, tingnan nyo mamaya, sobrang gwapo. Kasing gwapo ko. Hindi, joke. Anyway, Iloilo, handa na bala ka mo nga pagdagon si VP Leni kay Senator Kiko dire sa lugar ninyo? Kung handa na ka mo, isinggit sa pinakamabaskog ninyo nga tingog para mabatian sang bilog nga Panay Island. Laban, Leni! Laban, Kiko!
Laban Iloilo! And laban kabataan! Pwede upod nyo man ko. Laban Lacson! Te, palangga ko gid ka mo. Damig salamat sa inyo tanan. God bless! God bless! Thank you Madamong very salamat. much, Senator Alex Lacson, proud Ilonggo, Manila. Laban Lacson, indeed, no? Saligan ko tong sa gobyernong dapat magkakajowa lahat. Ote. Well, partner, pa tayo nakita sa atin nga next, no? Yes. Dire-diretso na kita because aran ako na sa diversion si VP Lenny. Okay, so without further ado, Megs. Aton i-welcome ang representative, no, sang aton nga Senadora Laila de Lima. Ibalik ang hustisya. Ladies and gentlemen, Mr. Dino De Leon, palakpakan naman po. Free Leila now! Meron bang video? Wala. Sige, pwede po ba ako magturo muna sa inyo ng chant? Pag sinigaw ko, Laila de Lima, sigaw kayo, palayain. Ulit ha. Laila de Lima. Laila de Lima. Pangalawa naman, peking ebidensya. Sigaw nyo, ibasura. Peking ebidensya. Laila de Lima. Peking ebidensya. Maraming salamat po. Alam niyo po, kada pumapasok kami sa kahit anong mga rally, tinataas po namin ang aming mga kamay. Taas po natin ating kamay. Gayahin po natin si Senator Laila de Lima. Kasama po yung mga nasa likod. Taas po natin ating kamay. Yan. Ano po ba ibig sabihin yan, no? Una po, 5 taon na pong nakakulong si Laila de Lima. 5 taon na pong nakakulong si Laila de Lima at ang tanging kasalanan niya lamang po ay ipinaglaban niya tayong lahat. Nung mga oras na pinapatay ang mga Pilipino under Rodrigo Duterte's violent drug war and murderous regime, may nag-iisang Laila de Lima na nagsabi na hindi kailanman sagot sa droga ang malawakang patayan. Kaya naman, siya ay ipinakulong at ginawa ng mga peking kaso. Bakit nga ba ipinakulong si Laila de Lima? Kasi alam nila na pag si Laila de Lima ang nag-imbestiga, bilang dati siyang bar top-notcher, bilang dati siyang Secretary of Justice, bilang dati siyang Chairperson ng Commission on Human Rights, at nagpakulong sa maraming makapangyarihan na tiwali sa Pilipinas, hindi sila makakatakas kay Laila de Lima. Kaya naman ginawa siya ng peking kaso, mga budol-budol. Paano natin nalaman na peking kaso yon? Una, noong 2018 mismo, ang sinabi po ng United Nations Working Group on Arbitrary Detention, pagkatapos mag-imbestiga sa kaso ni Laila de Lima, sinabi nila na ang pagkukulong ni Laila de Lima is arbitrary. At kaya lang siya kinulong dahil ginagawa niya ang kanyang trabaho. Pangalawa, paano natin nalaman na kasinungalingan ang lahat ng yan? Kasi 6 na taon na tayong binibigyan ng mga kasinungalingan. Kagaya ng magje-jetski ako papuntang West Philippine Sea. Kagaya ng in 3 to 6 months wala ng droga. Kagaya ng in 7 days wala ng endo. At kagaya ng pinakamalaking kasinungalingan ng administrasyon na ito na bayani si Ferdinand Marcos. Pangatlo, paano natin nalaman na kasinungalingan ng lahat ng ito? Narinig niyo ba yung balita 4 days ago? Sinabi mismo ni Kerwin Espinosa, pinwerso siya ng gobyernong ito, tinakot siya ng gobyernong ito para siraan si Laila de Lima. Nung isang araw, yung star witness mismo ng prosecution na si Rafael Ragos, ang sinabi, tinakot siya, pinwersa siya at ang kanyang mga pamilya para i-frame up si Laila de Lima. Kaya puro sila kasinungalingan. 5 taon nang nakakulong si Laila de Lima at nanghihingi sila ng tawad. Pwede bang ganun na lang yon? Pinakulong niyo ng 5 taon, I am sorry. Pwede ba yon? Imagine niyo, si Laila de Lima sa loob ng kulungan, walang aircon, walang TV, walang internet. Tong init na ito, araw-araw niya na nararamdaman. 5 taon na pong nagpapaskong mag-isa si Laila de Lima sa loob ng kulungan. Hindi man lang niya po nabisita ang kanyang may sakit na ina. Hindi man lang siya naka-attend ng graduation ng kanyang anak. Winalay siya sa kanyang pamilya. Winalay siya sa ating mga Pilipino. Tapos sorry na lang.
Tapos sa loob po ng kulungan, kahit na po ipinakulong siya ng walang hustisya, ginawa niya pa rin pong opisina ang kulungan, nakapagpasa pa rin po siya ng 700 bills and resolutions. Ang meron lang si Laila de Lima, ballpen at papel, pero nakapagpasa pa rin siya ng 700 bills and resolutions. Kasama po dito ang Four-Piece Act. Kasama po dito ang Magna Carta of the Poor. Kasama po dito ang Senior Citizen Commission Act. Nagpatuloy na nagserbisyo si Laila de Lima at masipag para sa ating lahat. Hindi yung debate pa lang, absent na. Buti pa si Laila de Lima, nakakulong na, present pa ngayon. Pangalawa, itaas po natin ating kamay. Ano pa ibig sabihin nito? No? Ano pa ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito, stop! Itigil na! Itigil na kayo mga tiwali! Itigil na ang mga mamamatay tao! Itigil na ang mga magnanakaw! Ang sigaw ni Laila de Lima, hustisya! Para sa malawakang patayan sa ilalim ni Rodrigo Duterte, kasama ang mga kabataan, kasama ang mga aktivista, kasama ang mga abogado, kasama sila Kian de los Santos, kasama sila Baby River, kasama sila Chad Book, hustisya! Para sa pagpapasara sa ABS-CBN at pagpatahimik sa mga nasa media, hustisya! Para sa pang-aapi sa mga lumad at pambabastos sa mga kababaihan, hustisya! At para sa bilyong-bilyong ninakaw ng pamilya Marcos, hustisya! Ang sigaw po ni Laila de Lima, hustisya, hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa sambayanang Pilipino. Pangatlo, taas mo rin natin ang kamay. Ano pa yung sabihin nito? Taas nyo pa! Taas nyo pa! Ang ibig sabihin po niyan, abot na natin ang pag-asa. Malapit na po tayong manalo. Iloilo, handa na ba kayo panalo? Si President Leni Robredo? Hindi ba nakakakilig pakinggan? President Leni Robredo. Vice President Kiko Pangilinan. At isapan niyo po ang buong tropang angat. Kailangan po na makakampi ni President Leni Robredo sa Senado at kailangan niya ng mga masisipag doon. Tama po ba? Kailangan niya ng matatalino doon. Tama po ba? Kailangan ng mga makikipaglaban sa atin doon. Tama po ba? Hindi pwedeng pagtutulungan si President Leni Robredo pag Pangulo na siya. Laila de Lima! Laila de Lima! Peking ebidensya! Hustisya! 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 Senator Laila de Lima, pinakapalaban para sa Pilipino, pinakapalaban para sa taong bayan. Number 18 sa balota. Ibalik ang hustisya. Maraming salamat po. Thank you so much! Magpapapicture lang si Senator Laila de Lima. Yvonne, taas po yung kamay. Maraming salamat po. Ibalik ang hustisya! May mga nagtatanong, kung sa kabila ng lahat ng aking pinagdaanan, ay may lakas pa ako muling tumakbo. Ang aking walang pag-aalinlang sagot. Opo. Hindi ako natinag ng pagkakulong. At lalo pang naging matatag at masigasig sa paglaban. Ipinakulong man nila ako. Hindi nila kailanman nakulong ang aking paninindigan. At hindi nila kailanman maikukulong ang katotohanan na ako ay inosente. Hindi sa pagkakulong matatapos ang aking kwento. Patuloy man nila akong siraan at gawan ng fake news. Tuloy ang laban. Hindi lamang para sa aking paglaya, kundi para sa paglaya ng ating bansa. Paglaya mula sa karahasan at mga patayan. Paglaya mula sa katiwalian. Paglaya mula sa pang-aagaw sa ating teritoryo dahil sa pagsipsip sa dayuhan ng mismong nasa Malacanang. Paglaya mula sa inustisya at kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at karapatang pantao. Ito po si Laila de Lima. Dumadamay. Lumalaban. Ibalik ang hustisya.
Once again, Thank you! Senator Leila de Lima, ibalik ang hustisya! Isa pa, ibalik ang hostisya! Yes! Alright, now partner. Sige, direksyon na kita. Sorry, overwhelmed kami, no? Our next speaker, of course, Healthy Buhay at Hanap Buhay. palakpakan for Senator Risa Hontiveros! Gata lang ako ba? Healthy Buhay at Hanap Buhay. Mayong hapon sa inyong atanan, mga pinalangga kong mga katropa. Maikli na lang yung oras ko, subong, kay malapit na yung pinakaiintay natin. Kaya iiklian ko na lang po. Sa nakaraang mga taon, nakapagpasa rin po tayo. Hello, Kasimanwa. Nakapagpasa po ng higit 20 mga batas. Okay po ba yung 20? Salamat, Ged. Kasama dyan, yung nagpahaba ng paid maternity leave ni nanay mula sa dating 60 days lang hanggang 105 days. Yun ding, Lei, na magbibigay ng ayuda at iba pang mga benepisyo sa mga kapwa ko solo parents. Sino yung mga kasolo ko dito? At anak ng kasolo, ayan, atin yan. Yung ding batas ng mental health law na napaka-importante lalo na ngayong panahon ng pandemya. Yung batas na nagbabawal na itaboy tayo sa mga emergency rooms dahil lang wala tayong pambayad ng deposito. At syempre, para sa mga pinalangga nating mga lolo at lola, isa sa batas natin ang pagdoble at pagiging universal ng kanilang monthly social pension. Ang lahat po niyan, mga Kasimanwa, ay mga resibo ng ating totoong pagmamahal kapag sasaludo sa mga manggagawang Pilipino na a few days ago lang sinelebra natin ang kanilang araw ng paggawa. At alam natin, ang mga manggagawang Pilipino, ni minsan hindi tayo binigo. Kaya ako rin, pangako sa kanila, hindi ko sila bibiguin. Lalo na po, ilang araw na lang, sabi nga nila, papunta na tayo sa mas exciting part. Ilang tulog na lang, presidente na natin si VP Lene! VP na natin si Sen Kiko! At kaupot kaming mga senador nila sa tropang angat! Kaya mga Kasimanwa, damogid nga salamat sa inyong atanan. Mabuhay! Ipanalo na natin ito para sa lahat! Mabuhay Iloilo! Thank you very much, Senator Risa Hontiveros. Megs, sorry na advance ko, tama? Basta kaagimanta. Okay. Thank you, Senator Risa. Kadamo kay sang ginhimo ni Senator Risa sa iyang term as Senator. And I hope, no, mapalawig pag iyang termino, of course, we need to vote a representative pagid sa mga kababaihan. Okay? May mahay sa aton sa buong hapon. Gusto niyo makita? Pamangkin ni Senator Risa Hontiveros. Nakita niyo rin siya sa PBB. We have, please welcome Mr. Luis Hontiveros. Mayong hapon, Iloilo! Ayan, hindi na po ako magsasalita. May tanong lang ako. Kaya pa ba natin ng Risa pa?
ang ating presidente! Vice Presidente! Kung may Leni Robredo, dapat may... Ayan, maraming salamat. Tulad ng sabi ng aking tita, kung may Leni Robredo at Kiko Pangilinan, kailangan nila ng resback galing sa Tropang Angat. Kaya ba natin yun? Ayan, maraming salamat po sa inyo. Mahal na mahal namin kayo. Mag-iingat po kayo lagi. So, uulitin po. Thank you so much. Thank you, Luis. Doon na urongan ka. And at this point, tignan natin ang isang video presentation from, of course, Please welcome sa iyang video presentation, no, video message, we have Senator Dick Gordon. Mabuhay po kayong lahat. Ito po si Dick Gordon, ang inyong senador. Hindi po ako makakasama ngayong araw na ito. Kaya humingi ako ng paumanin sa inyo. At hindi po ang mga problema natin sa bansa ngayon. Although palabas na tayo ng COVID, hopefully, talagang napila yung ating ekonomiya at halos 4 na milyon tao ang walang trabaho. At meron pa tayong mga hiluan sa ibang bansa na magpapataas ng presyo ng langis. Kailangan ng Pilipino ang pangbili. Ang kailangan dyan ay puso. Pusong Pilipino na talagang lumalaban. Naranasan ko po nung makita natin dumindol sa buong Luzon hanggang Baguio, hanggang Cabanatuan, at pati na doon sa Cebu, sa Bohol, at lahat ng dilubyo pumunta dito, katulad ng Ompong, Reming, na nabaha tayo, nasira ang ating mga bahay, Yolanda, na talagang nilamon tayo ng mga alon, at itong kamakailan lang ang Odette. Hindi po absent si Senator Gordon dyan. Hindi ko po pinapabayaan ang mga tao natin sapagkat tayo, 53 years na po akong nagsisilbi bilang Red Cross volunteer at chairman ng Red Cross for the last 15 years. At nasasabi ko sa inyo, bilang pinuno ng Olongapo, nung palayasin po ang mga Amerikano, hindi ko po pinabayaan ang ating mga kababayan. Katatapos lang ng pinatubo, durog ang mga bahay. Nilinis namin ang mga tahanan namin, pero nung umalis ang base, talagang lahat kami nag-volunteer, hindi kami sumuko. Pusong Pinoy ang ginamit namin at naibangon natin sa tulong ng mga volunteer. 200,000 jobs within the first 3 years ang nagawa at $3 billion na investment. Nakuha natin yung malalaking kumpanya katulad ng FedEx, yung mga Acer at maraming pang iba. Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Pusong Pinoy palagi na hindi nagpapabaya sa kapwa. Sa turismo, wala tayong trabaho, ginamit ko lang po yung Wow Philippines. Wow! Watch our whales dyan po sa Sorsogon, Imbutanding. Warm over winter sa mga beaches natin, sa Boracay at Bohol. At nakikita nyo, wild over water sa mga surfing natin, yan sa Bicol at saka dito sa Surigao at sa La Union. Aba, dumami po ang turista. Wala po malaking gasto sa promotion, pero ang mahalaga, natuto ng Pilipino na hindi siya dayuhan sa sarili niyang bansa. 90 million bago mag-pandemic ang nagbiyabiyahe ng Pinoy, nagdadala ng hanap buhay sa mga liliit na mga hotel, sa mga liliit na restaurant, nagtatrabaho doon ang mga tao at nakalikha ng oportunidad sa mga negosyanteng maliliit para magkaroon ng kabuhayan. Wow, Philippines! Kaya makikita ninyo, kahit anuman hamon ng panahon, kahit na sa mga nangungulimbat at pinagsasamantala ng kababayan natin, lalo na nung pandemic, ang nauna po dyan, Senator Gordon, para malaman nyo ang loyalty po natin ay nasa bayan. Kaya talagang hindi natin tinigilan. At sa Blue Ribbon po na hinawakan ko, marami na pong napakulong. Handa po si Senator Gordon na hindi ko pinababayaan ng taong bayan, ang kapakanan ng ating mga kababayan. At makita nyo na mag-pandemic, hindi po ba totoo na ang Red Cross na hinawakan natin, hindi lang sa Bagyo, hindi lang sa Lindol, na lumika ng 151,000 na bahay, pero nakita nyo, pinakamataas na testing ang ginawa ng isang private international organization na Philippine Red Cross na nag-testing sa 14 na molecular laboratories, 5.5 million to be exact. At nagbakuna ng 1 million, pumapasok yung mga buses na nagbabakuna. At pinatay rin ang polio, nangangabayo sa mga bundok, nagbabangka sa malalayong ilog para mabakunahan at mapawi ang threat ng polio sa ating bayan. At pati sa dugo, kalahati ng dugo galing sa Red Cross.
Ibig sabihin po, kung gusto natin maging magaling ang ating bansa, kailangan pumili tayo ng mamahusay na leaders. Huwag tayong pakuha doon sa mga naglalagay. Huwag tayong pakuha sa pambobola. Kailangan puso ang gamitin at utak na matatag para makapamili tayo ng talagang mga tao na mag-aahon, na may sadyang katangian ng talino at kayang magsalita sa Senado to fight for you. Kaya hindi po natin pwedeng pabayaan ang ating bayan. Sa lahat ng hamon ng panahon ngayon, lahat ng klaseng hamon binato na sa atin. Pero kaya po natin yan. Hindi ko kayo pababayaan. Wala akong ginawa, kundi ipagtanggol, pati mga OFW, pati mga taong nawawala ng trabaho, at pati mga taong nagkakasakit at dinudukutan ng mga walang yak sa gobyerno. Dick Gordon po, number 31, ang tatrabaho para sa inyo. At ang pakiusap ko, hindi natin pabayaan ang isa't isa dahil si Dick Gordon, hindi ko kayo pababayaan. Maraming salamat po sa inyo at naway, patubayan tayo ng Panginoon Diyos. Mabuhay kayo, mabuhay ang mga pamilya nyo, mabuhay ang Pilipinas. Lapit na lang, Lapit na lang so mas manami kung mag-abot si VP Lenny, madamo, dira, asang tao, diri, malapit sa stage. Okay, so, up next, we have Senator Teddy Baguila to be represented by Gerald Peñaranda. Atong palakpakan, Senator Teddy Baguila! Mayong hapon, Iloilo! Sino ang presidente? Sino ang vice-presidente? Damo kay salamat. Hindi na ako magdugay kay ara na nga aton pinalangga nga presidente sa 2022. Gusto ko lang sa inyo nga buligan nyo kid si Teddy Baguilat, isa ka ipugaw, katutubo, numero 4 sa balota. May salig ba na ang Iloilo kay Teddy Baguilat? Butuhan ba na natin si Teddy Baguilat, numero 4? Madamogin ka salamat. Luwa sa iya, natingala ka mo, nga wala siya kabahag, naka-short pants siya subong. Gani, hindi na ako magpadugay. Kaya dugay-dugay, ara natin pinalangga nga presidente. Kalangang masubo lang, nagkapasalamat gid si Teddy Baguilat sa inyong katanan. Madamogin ka salamat, numero 4 sa balota, Teddy Baguilat. Thank you very much! Soon to be Senator Teddy Baguilat. Numero 4 sa aton nga balota. Meg, sino aton masunod nga senator? And to represent, of course, Senator Trillanes. We have Miss Mariel Policampro for Senator Sonny Trillanes. Ngayong hapon, Iloilo! Hindi ta magdugay kaya na si President Lenny. Gusto nila siya makita? Sino gani aton presidente? Sino aton vice-presidente? Mayo. Hindi talang pagkalimtan sa May 9, ang aton bantay isang bayan, si Senator Trillanes. Bantay tani siya niyang nagapilit, kag nagapangita sa mga korupsyon, kag nagabalik sa aton nga mga ginubrahan, okay? So sa May 9, number 5858, Senator Trillanes. Okay? Again, sino aton presidente? Vice-presidente? Madam, mga salamat. Thank you so much, ma'am. Thank you, Miss Mariel, for Senator Sonny Trillanes. All right, Arina! Oh my God! Arina! Excited na ko. Excited. So let's have a temperature check. Liwat, ating presidente! Vice-presidente! Sa gobyernong tapat! Sa gobyernong tapat! Louder, sa gobyernong tapat! Angat buhay lahat! Ayun!
Papunta pa lang tayo sa exciting part. Exactly. Eto na talaga. Nako, Doc Jill. Sinasabi ko sa'yo. But before naton mag-proceed sa exciting part sa Siningahapon, aton palakpakan Iloilo, ang Educators for Lenny! Mayong hapon, Iloilo! Mayong hapon, Educators Rock for and Lenny roll! and Kiko! Woo! This is a song from Sampaguita. Hey! Panahon na para magsaya. Forget mo na ang problema. Pa-dance-dance para sumigla. Rock and roll hanggang umaga. Hey! Wakutay pag magpagray-gray. Dahil kuway, todo bigay. Kaya join na lang kayo. Let's all have a good time. Alright! Lenny! Lenny! Kika! Lenny! Kika! Lenny! Kika! Here we go! Di ko say na magwala ka. Ang say ko lang ay magpabongga ka. Stop ka na sa pagdurusa. Right ka lang sa problema. Hey! Di ko trip ang magpasabog. Hate na hate ko ang matulog. Trip ko lang umiksena. Huwag nilang sobrang bida. Kasi na lang kumadre. Baw ka lang ng baw. Basing-sing ka lang. Ikaw ay sumaya. Alright! Everybody! Lenny Kiko! Lenny Kiko! Lenny Kiko! Alright! Di ko say na magwala ka. Alright! Ang say ko lang ay magpabungga ka. Ha! Ha! Turusa. Kaya ka lang sa problema. Panahon na para magsaya. Forget mo na ang problema. Pa-dance-dance para sumigla. Rock and roll hanggang umaga. Alright! Wakutay pag magpagray-gray. Dahil kuway, todo bigay. Hey! Kaya join na lang kayo. Let's all have a good time. Alright! Kaya join na lang kayo. Let's all have a good time. Kaya join na lang kayo. Hey! Let's all have a good time. Alright! Thank you. Once again, Educators for Lenny, Madam. Thank you. Thank you so much. Thank you very much. Bitin kami, pero basi karon isa pa ikakanta. Alright, and Topang, Angat Buhay, salamat, Ged. Thank you very much man sa aton nga mga nagtambong-subong. I hope madaho pa kita because mag-start na kita. So ladies and gentlemen, may we invite everyone para sa aton prayer to be led by the PCD Dance School and to be followed by the Philippine National Anthem and the Iloilo City Hymn by the University of San Agustin Troubadours.
3 kag 4. Alright, so before nato, no, ma-proceed sa official na itong part, excited na wala ka mo? Si Nanay Ara nasa Plaza Halo! Oh! And of course, aton ginapasalamatan ang aton tropang angat, no? Senator Laila de Lima, Chel Jokno, Risa Hontiveros, Senator Alex Lacson, Senator Dick Gordon, Senator Teddy Bagilat, and of course, Senator Sonny Trillanes. and Sandy Matula as well. And of course, aton man gina-acknowledge, no, ang presensya sa pinalangga naton nga Senador man, of course, Nery Colmenares. Yes. Ayun. Senator Leila de Lima. Sorry, baka nakalimutan ko. And I hope that we are now ready. Can we have a cue? Kung okay na pala kita? Sa Are we liwat at ready? tiyan kita anay sa gobyernong tapat. Ating Presidente, Leni Robredo, Vice Presidente, Kiko Panghilinan, ating Presidente, Leni Robredo, Vice Presidente, Kiko Panghilinan. South na make chug, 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 chug. Ready na kita, Miss Marian? Excited na kita, no? And subong man nga hapon, ipa-feel naton ni Watts atong pinalangga nga nanay ang dinagyang feels kag dinagyang vibes sa syudad sa Iloilo. So sa liwat, aton ginatawag kag ginaibitar ang atong pinalangga nga mga kakamping nga ara pa sa likod. At pisar sang mainit nga tiyempo, tugitugay maharong na ina. Magasugod na gid ang aton nga programa. Main event naton partner sa subong nga hapon. Yes, gamay lang ang sakripisyo, gamay lang nga init Kay gamay naman lang tulog bago natong presidente. Exactly, Okay? ayon. Gamay na lang kay kasakripisyo and we are so lucky bago magapungko si VP Robredo bilang presidente, ginbisita yagid ang syudad kag probinsya sa Iloilo. Amoy Amoy na kapalangga kita nga mga Ilonggos. Gani ka mag-abot siya, ipa-feel naton sa iya kung ano pala ang pagpalangga sa isa ka Ilonggo o kung Ilongga. Exactly, partner. Ari nagada mo nagid ang atong mga pinalangga nga kakamping supporters. So once again, amon ginapasalamatan tanan nga youth volunteers nga naga-join subong ang atong pinalangga nga mga different nga mga for Lenny's group. Yes, may nagapag-greet manggali sa Team Lenny and Kiko Singapore. So as sa Singapore, dako gid ila nga suporta para kay VP Lenny. Ay, sosyal. Yes. Ako magina-shoutout ang Lenny Kiko from Madagascar. Ang butong ga-exi, charot lang. Yung mga absentee voter. Engineers for Lenny Engineers and Kiko. for Lenny's. And of course, Culture and Art students for Lenny and Kiko. Paminta for Lenny! Student Saranhon, student nurses for Lenny. Diin to yung distrito nga ihaboy ka sa bintana kung nakaping ka man. Start that. Okay, so again, we'd like to invite everyone to please stand. Nakastand naman kita for the prayer to be led by PCD Dance School, to be followed by the Philippine National Anthem and the Iloilo City Hymn by the University of San Agustin Troubadours.
Sa dagat at bundok, sa timoy at sa langit mong baka, may nilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang islap ng patawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niyang kailan pamay di magdinilim. Lupa lang araw ng buwan at ipagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Sa piling mo, ang ligaya ng bang may magabi, ang mamatay ng dahil sa'yo. Thank you very much, Coro Ilonggo and the PCD Dance School. Ari Naged, sa gobyernong tapat, ating Presidente, Vice Presidente, ating Presidente, Vice Presidente. Kagbago naton makitaan ang liwanag sa dilim. Let us all once again have a special number. Let's give it up for UP Hublag Dance Group. Lenny Robredo, hindi ka bigo, maisog, may guma para sa Pilipino. Kay Lenny Robredo, hindi ka bigo, maisog, may guma para sa Pilipino. Ang Pilipinas may kabakod, kung may paghanggat ginakaya, nagkakatapat sa iya ang matarong na pagpalakat. Nabalan ko, hindi lang ako isa. Pilipinas, itipong kang magsalita. Oh. That's L to the E to the N-I, baby. Miss Mama Lenny will lead the country. We stand power, we stand beauty. Pink Army on the rise, get ready. Sa gobyerno na tapat, may serbisyo ang lahat. Kung hindi pa yan sapat, ito resibo for that. Pag sinabi kong sagad, may action agad-agad. Sa digmaan kong lalaki, sa babae aangat.
Problema, solusyon. Kailan? Ngayon na. Flip it, flip it, flip it for a change. Flip it, flip it, flip it for a change. Flip it, flip it, flip it for a change. Lenny will make the change. Hanggang umulong ang luha, hanggang mahulog ang dala. Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa nakita. Gusto mo ba sumama? Madam, huwag ka salamat, UP, o kuna UP Hublag Dance Group. Ari na ang caravan sang aton na VP Lenny kag Senator Kiko Pangilinan. But before that, Megs, ipraktisa sila na sa aton nga chant, Megs. Dapat hindi kita mahuyan karon kung ang Oo. pinakabaskog nga drum beat sang syudad, amo man kabaskog ang tingog sang mga Ilonggo, ha? Liwat, dapat klaro kang matunog sa gobyernong tapat! Sa gobyernong tapat! Sa gobyernong tapat! Angat buhay lahat! Ayon. Meg, sa subong nga hapon, madiretso kita. Wala si Senator Kiko Pangilinan, pero iyaging padala. Isa iya nga bata man, okay? Sikat pa ni siya, especially sa social media, kay ini nga bata, may panindugan, gid. Isa ka ehemplo sa moderno nga kabataan, o kun nga bata. Megs, please welcome, mga Ilonggo, ato ni welcome, palakpakan naton, we have Miss Frankie Pangilinan! Lenny Robredo, Vice-Presidente Kiko Pangilinan, ang Presidente. Lenny Robredo, Vice-Presidente Kiko Pangilinan. Kamusta na, Iloilo? Lenny Robredo, Vice-Presidente Kiko Pangilinan. Sabay, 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 sabay! Lenny Robredo, Vice-Presidente Sabay! Kiko Pangilinan. Ayan, maraming salamat Iloilo. Ang gaganda ninyo. Hello. Hello. Hello, Swifties. Hello again. Hello. Kamusta kayo? Ayos lang? Ayos lang, ha? Mainit, guys. Maraming salamat sa pagtindid ninyo dito with us today. Palakpakan nyo naman sarili ninyo, please. Hello. Sa mga hindi po nagkakakilala sa akin, ako po si Kaki. Ako po ang pangalawang anak ni yan tuloy nabasa ko, Nina Lenny at Kiko. Nina Kiko at Shawi. Nina Kiko at Sharon po, hindi po ako anak ni Lenny at Kiko. Lahat po tayo anak, quote-unquote, ni Lenny at Kiko, pero ako po anak ni Kiko at Shawi. So, hello. Nako, Iloilo, na-miss ko kayo. Na-miss ko kayo. I think the last time I was here, 2016. Pero nandito na ako. Guys, hindi pa ako nakakain ng batchoy. Gusto ko ng batchoy. Ilang taon ko na kinikrave yung batchoy, Iloilo. Oh my God. So, nais ko, unang-una, nais kong mag-sorry on behalf of my daddy dahil wala po siya dito today. Pero nandito po ako in his place. Okay lang ba yun? Okay lang ba yun? Sigurado kayo, okay lang yun? Nako. Pero alamin ninyo na mahal ng pamilya namin ng Iloilo, okay? Mahal na mahal namin kayo at babalik-balikan namin kayo kahit kailan. Kahit kailan. Unang-una, sino dito excited na bumoto? Sino dito excited na, ha? Nako, kasi alam ko ako excited na din. Ano na ba yung date ngayon? May 2, di ba? May 2, May 3. May 3? 3 na? Sorry, nawawalan ako ng concept of time kasi ang dami-dami kong biyahe. Pero guys, so May 3 na pala. So, 4 na days na lang at tapos ng pangangampanya.
Tapos pagkatapos nun, 6 days na lang at boboto na tayo. At sino ang idadala natin sa Malacanang? Tama, tama. At sino ang vice-presidente? Okay. Iloilo may gusto kong subukan, okay? Pwede sundan niyo ako? Kopyahin niyo ang sasabihin ko, okay? Ready? Lenny. Kiko. Lenny. Kiko. Ang presidente. Vice-presidente. Kiko Pangilinan. Okay, gusto ko ito, experiment. Okay? Magdi-divide tayo dito yung gitna, okay? Kung saan dito yung gitna. Yung mga naririto, from my left all the way here, okay, to the very middle dito, kayo yung magtatanong, ang presidente. Okay? Kaya ba yun? Tapos, yung mga nandito, all the way here to my right, okay? Kayo yung magsasagot, sino ba ang presidente? Okay, kaya nyo ba yun? Tapos, pati na rin vice-presidente. Kaya nyo yun, ha? Okay? So, 1, 2, 3, go! Saba! At kung sinabi ko, hello pagkain, ang sagot ay? Isa pa, hello pagkain! Ang gobyernong tapat! Buhay lahat! Ang gobyernong tapat! Angat buhay lahat! Mahal na mahal ko kayo, Iloilo, ha? Wag nyo kaming kalimutan dahil sa bawat Lenny, dapat may Kiko. Tama ba? Di ba? Number 7 kami sa balota, Kiko Pangilinan. Wag nyo kaming kalimutan dahil pangako namin, hindi namin makakalimutan kayo, okay? Okay? Maraming salamat ulit, everybody. Thank you so much. Thank you, Kaki. Kaki, may request lang sila. Kaki, picture lang daw po. Kasama mo yung mga Ilonggo. Picture tayo. Ayan! Kiko Pangilinan, ang presidente. Vice-presidente! Ang presidente. Vice-presidente. Kiko Pangilinan. Let's go. Gobyernong presidente. Thank you. Maraming salamat, Frankie Pangilinan! Thank you, Miss Frankie. Ganda ni Kaki. Oo nga, nako. Grabe. Nakikita ko yung sarili ko sa kanya. Energy, yung energy nga. Kayo Energy, naman, mga ma-judgmental kayo. Mega ka man. Oo. Mega ano. Mega nerd. Alright, sige now. Iloilo! Are you all excited? Do wala ako kabate. Gani, parang hindi ko naman narinig yun. No, Parang ang hindi. baba ng energy. Oo. Si Nanay is just around the corner! Ayan na siya! Let's go. Let's have a chant, Megs. Okay. Teka, iimbitaron tayo na yung atong pinalangga ng mga kakamping. So please, once again, especially Kadto na ara, kamo. amata-amata kita sa pagpalapit diri sa tubang. Please, amata-amata sa pagkadto diri. And of course, sa tanan nga mga kakampings naton on that side, man I know, no? Nga, siguro partner, in a while, kung makita na gini ang presensya sa pinalangga naton nga nanay, amo na ginang mag-iimbitar sa ilang magpalapit diri Yes. sa tunga, no? Oo. Definitely, antuso nila ang, medyo mainit mga klima, pero hapon-hapon naman, Yes. nagatugnaw ka, nagaharong naman. Alas 4 naman, gamay lang yung sakripisyo, gamay lang nga init. Kaya pila na lang katulog, bago na itong presidente. Exactly. Gamay na lang, gid! Gamay na lang, gid! After May 9, good morning, President Lenny! Dapat Good kami- morning, VP Kiko! Yes! Kanami, pamatian. Okay lang kung di kita pagsendan sa crush natin sa good morning. Importante may good morning, President Lenny! My good morning, VP Kiko! Yes! O, diba? Hulaton tayo kung ano matabo sa plaza sa Santa Barbara. Joke! Joke lang! Bita! Yun.
Hoy, we don't encourage that, okay? Okay. Oh, we don't encourage that, and we don't encourage, Exclusion. inflicting ng mga activity. Oo, wala Because na at the end of the day, hindi tayo katulad nila. Oo. Pag may nabasa ko mga taga, distrito for Lenny, taga 4th District for Lenny and Kiko, Ara. Mga excited bitayin si for Lenny at Kiko. Joke lang na Alright, sige, saluat. Aton ginapangabay kay ginaimbita ng aton pinalangga ang mga kakampings nga mag-amat-amat na kita because in a while, no, ang aton pag-abot sa pinalangga naton nga nanay will be welcome, no? She will be welcome sa drum beats nga ginapabugal gid sang syudad sang Iloilo. Yes, ang aton world-class nga dinagyang festival. Siyempre, ipa-experience naton kay VP Lenny karon. Kaupod naton karon, of course, Governor Arthur Tuto Defensor. Kaupod naton si Senator Franklin Drilon. Kaga, of course, ang amay sang syudad sang Iloilo, Mayor Jerry Trenias. Yes! Amo hindi ka progresibo sa Iloilo City tungod sa aton amay. Kag siyempre present ba nagalain-lain nanuhay-tuhay nga sektor. We have doctors for Lenny, educators for Lenny. Thank you very much sa pagpati sa aton Vice Presidente. Arami mga student nurses for Lenny. Agustinians for Lenny. Mga putot for Lenny. Fans ni Alyssa Valdez for Lenny and Kiko. Diin na ang mga paloy for Lenny! Well represented kami sa mong partner. Yes, no? campus journalists for Lenny and Kiko. Siyempre, hindi madula mga taga-West for Lenny. Ayan, mga taga-West! Mga walang nasimulang sa research for Lenny! Ari rin, nagpanindugan man sila, mga taga-CPU for Lenny. Sino pagkadire nga rin diri sa buong mga Arky for Lenny? CPU Polisay. Sa CPU, damo nangakik nga ako na nanindugan sila for Lenny. Of course, di ba, as Centralians, we want an honest government. Gani, we support Lenny and Kiko. Wala sang pula nga boto, puro pink tanan. Nahuya ako mag-pronounce. Kakit-cute sa pink ka boto, do tambis, ino. We would like to acknowledge ex-Governor Toto Defensor. Mayong hapon. Aragin todo support gid. Kanami lang kaya, sila nagasuporta agad sa aton nga kausa sa subong nga hapon and they're very much thankful sa ila. Adi na nagagutok na gid. Si Frankie ara pa da, no? Si Kaki, wala na. Frankie, gusto mo gid matilawan ang famous Batchoy? You're in the right place kay diri nag-originate ang Lapas Batchoy! Oo, galing, no? Once again, amon gina-acknowledge ex-Governor Arthur Defensor Senior! Okay, maano pa tabak knowledge pa ta? Partner, natatanaw tanagid yang liwanag sa dilim nga nag-aamat-amat na pasulod diri, no? Procrastinators for Lenny, mga gwapa for Lenny and Kiko, mga medtechs for Lenny and Kiko. Dako ginailabulig, especially sang pandemic, mga medical frontliners naton. and of course, ang mga university-based naton nga mga supporters kanami lang gid, no? Yeah, ay mga taga-UP, sorry, nalipat ako, UP for Lenny and Kiko. Mga taga-UI for Lenny! Yes! And Mabilog Academy! Kabataang Barangay Iloilo for Lenny and Kiko. Ay, partner, may nagkitabay, kuya. Mga laon for Lenny! Ari Paget Megs, nabiktima sang taga John B for Lenny. Abaw! Nabiktima ka na, Megs?
Ano, Megs? Nabiktima ka na sa Nagajan. Wala ko yung nabiktima yung Megs. Gahatag ko yung Megs. Oh. La Paz Choir for Lenny and Kiko. Lenny in Malacanang is the most exciting part. Of course. Mga Miss Bayo na chill for Lenny and Kiko. Bongga. Kung ang Iloilo may dinagyang, si VP Lenny para gid sa Malacanang. Sa gobyernong tapat, uupo ulit sa wheelchair ang mga kurap. Mga wala na hadlock ihaboy sa bintana for Lenny. Imo Megs. Diin pagid, ayon. Iloilo Doctors College for Lenny. Ara na, nakita na nila, partner, no? Ara na, Megs. Karon ha, dapat tunog-tunog naton nga chant, okay? Dapat maperdis ang Iloilo ang Pasig. Dapat tunugon tagid. Ara, nagitsaya! Ang aton nga nanay! This is very emotional, especially sa aton nga mga Ilonggos, no? Because we want our future to be pink. Uhaw na kita kagutom para sa honest, kag transparent kag gobyerno. Kag ato ginapabugal partner tanan nga mga nag-perform. Kagalit sa una nga nagasuporta kay VP Lenny kag kay Senator Kiko Pangilinan. Hindi bayad! Oo, hindi bayad niya. Gabi ang level of volunteerism sang pumuluyo sang bilog nga Pilipinas para sa ilang nga kausa. Oo, may aragani sa Facebook, nakita ko hambal nila, gayhom-yuhom lang si VP Lenny, kaya wala ko no siya gasto, iba may gagasto siya. Well, it's the spirit of volunteerism, gid, para kay VP Lenny Robredo. Ara na, Arina, Iloilo! Yes! Lapit na lang, gid. Okay, sa chorus, everyone, dapat tulogin ang kanta, ha? Upod na, ha? Chorus! Iloilo! Shabay! Shabay! Ito lang ating pinuno, handa ng magsilbi. At isip kay Lenny tayo. Kay Lenny tayo. Kay Lenny tayo. Lenny Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Lenny Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Lenny Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Lenny Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Come on! Ito na ang ating pinuno, handa ng magsilbi. Louder! Kusay at tibay puso at isip kay Lenny tayo. Iloilo! Mayor Jerry Trenias! And VP Lenny Robredo! Oh! Yari Ating na! Presidente! Lenny Robredo! Vice Presidente! Kiko Pangilinan! May tapang, may puso para sa Pilipino. Ang Pilipinas ay matatag. Bawat pagsubok kinakaya. Karapat-dapat sa kanya ay maayos na pamamahala. Sa lahat ng unos na dumaan, mayroong walang pagod na nagtsatsaga. Kasing tatag ng diwa ng Pilipinas. Come on, Iloilo! Ready your voice! Ready! Ready! Ready your voice, Iloilo! This is for the Philippines! Everyone! Sabay-sabay! Come on!
Ito na ang ating pinuno, handa na magsilbi. Husay at tibay puso at isip. Kay Lenny tayo. Kay Lenny tayo. Grabe! Emotional ang mga Ilonggos. Emotional din katampan ng mga Ilonggos. You would like to acknowledge, of course, ang mga leaders na kasuporta sa kausa sa kauswagan. We have ang big man sa Senado, Senator Franklin Drilon. Ang amay sa syudad sa Iloilo, represented sa buong sa iyang datay Governor, ex-Governor Arthur Defensor Sr. Kag syempre, Megs, ang aton nga amay sang syudad sang Iloilo. Ang rason kung ang aperte ka progresibo sang Iloilo City, Honorable Mayor Jerry Treñas! And of course, Iloilo, ang susunod na presidente ng Republika ng Pilipinas, Lenny Robredo! Ang presidente, Lenny Robredo. Vice Presidente, Kiko Pangilinan. Come on! Ang presidente, Lenny Robredo. Vice Presidente, Kiko Pangilinan. Ang presidente, Eh, hindi na magpatugayin pa. Vice Presidente, Kiko Pangilinan. Come on! Ang presidente, Lenny Robredo. Vice Presidente, Kiko Pangilinan. Alright, Iloilo, one more time. One more time. Tunugon tagid. Ating presidente, Lenny Robredo. Vice Presidente, Kiko Pangilinan. sa gobyernong tapat, Angat buhay lahat. sa gobyernong tapat, Angat buhay lahat. sa gobyernong tapat, Angat buhay lahat. ang aton presidente, Lenny Robredo! Presidente, Lenny Robredo. And of course, hindi na magpatugayan pa. Let us all be entertained by this special production number. Ladies and gentlemen, Ilonggos, Iloilo, our Dinagyang Warrior! Dinagyang Festival Warriors. Meg, sorry.
Once again, Iloilo! Ladies and gentlemen, yari na ang mga leaders nga nagasuporta sa kausa sa kauswagan. Umpisahan natin, amay sa syudad sang Iloilo. Amay sang probinsya sa Iloilo, Governor Arthur Toto Defensor Jr. represented by Governor Arthur Toto Defensor Jr. And of course, ang rason sa kauswagan sa syudad sang Iloilo, Mayor Jerry Treñas! The big man sang Senado, Senator Franklin Drilon! Yari na! Aton palagpakan, Congressman Mike Goriseta! Yari na siya sa Iloilo! Yari na siya Ilonggos! Magugyaw kang magpalakpakan sa gobyernong tapat, angat buhay lahat! Ang susunod na presidente ng Pilipinas, Leni Robredo! Leni! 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 Once again, atong ginapalagpakan na Mayor Jerry Treñas, Senator Franklin Drilon, Honorable Mike Goriseta, of course, ang amay ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. We have ex-Governor Arthur Defensor Sr. And of course, ang pinalangga sang nanay, pinalangga ka nanay sang Pilipinas, Nanay, our President, Leni Robredo! Yes! Tumangkad kainit. Sobrang inat ng pangtanggap talaga ng mga Ilonggos. Kay VP Leni. Nanay, in behalf po sa Iloilo, palangga kagidnamon. And to give a special message sa atong tanande, ang nagdala, kag magapadayon pa sa pagpauswag sang syudad sang Iloilo, ang bugal, kag rason nga kita nga mga Ilonggo kag di sa Iloilo, ginatanyagan nga Wakanda of the Philippines, City Mayor, Honorable Jerry P. Treñas! Maayong hapon, gid. Maayong hapon sa tanan. Maayong hapon dira sa inyo. Maayong hapon diri. Dira kag sa tanan. Ang aton nga bugal diri sa syudad sang Iloilo, madugay nga nagserbisyo sa aton pungsod, kag kadako sang nabulig sa aton syudad. Palakpakan din naton, Senator Franklin Drilon. Ang amay sang aton gobernador, sobra 30 anyos ang serbisyo sa aton diri sa probinsya. Dako ang nabulig sa aton diri sa probinsya. Kag ara siya permi nagatindog sa husto kag tama nga kandidato. Governor Art Defensor. Ang kongresista sang segundo distrito, palakpakan ginaton, Congressman Mike Goriseta. Kag mga palangga ko nga Ilonggo.
ang aton masunod nga presidente. Ang masunod nga presidente sang Pilipinas. Leni Robredo. Gapamangkot ang iban. Nga aari ako diri. Nga pink ang bayo naton. May pilian pa bala kita. May pilian pa bala kita nga kandidato. Sino ang kandidato nga nakagraduar, hindi lang kisa, kundi kadua? Sino ang kandidato nga wala kaso sa ombudsman? Sino ang kandidato nga may plano para sa gobyerno sa pungsod? Sino ang aton kandidato? Sino imo kandidato? Sino idulong ta sa Malacanang? Updan ninyo ako. Updan ninyo ako. Updan ninyo ako. Kay sino ninyo ako updan? Sino idulong ta sa Malacanang? Mayong hapon sa inyo tanan. Madamoy nga salamat, Mayor Jerry Treñas. Thank you very much, Kid. We would also like to acknowledge ang presensya ni Congressman Nonoy Defensor. Mayong hapon, Kid. Para sa taong bayan. Alright, susubong nga hapon naman aton pamatian ang tingog, syempre kang mensahe sang aton pinalangga nga amay sa probinsya sa Iloilo, Governor Arthur Toto Defensor Jr. Iwan, anuman ang ulos, ito ang lagang lubos. Mayong hapon, Iloilo! Leni! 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 Kiko! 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 Salamat sa luyag ko anay tamyawon. Ang masunod kag palangga sang Iloilo, kag nagapalangga man sa Iloilo, ang madason nga presidente sang Pilipinas, Leni Robredo! Kag ang iyaman nga kaupod for Vice President Kiko Pangilinan. Kaupod man naton ang nagapalangga gid sa probinsya sang Iloilo nga senador nga nagdala sang damo nga proyekto nga nagakampyo sang pangabuhi sa probinsya sang Iloilo. Senator Franklin Drilon. Kang akon nga partner sa panghimanwa ang inyo palangga nga mayor diri sa siyudad sang Iloilo, Mayor Jerry Treñas. Kag hindi ko pagkalimtan si tatay, former Governor Art Defensor Sr. Kagang akon nga magulang, Congressman Nonoy Defensor. Ang isa sa pilang nahot nga congressman nga nag-aapin sa aton, nga nagaunong kay Vice President Leni Robredo, Congressman Mike Goriseta.
Board Member Matt Palabrica, Mayor Karina Flores of Oton, Mayor Suzette Alquizara of Tigbawan, salamat gid sa aton nga pagtipon. Ang aton nga kinahanglan himuon, proteksyonan naton ang inyo pinangabudlayan. Hugton naton ang boto ni Leni Robredo sa aton nga mga komunidad kag sa aton ka barangayan. Kamutanan ang nagpangamudlay nga magkampanya, mag house to house para lang makakumbinsi kita sang boto para kay Leni Robredo. Balikan naton sa ultima oras ang kampanya. Hugto naton kag proteksyonan so that we will deliver the votes nga pangabudlayan ninyo para kay Vice President Leni Robredo. Sa tanan sa aton nga mga youth leaders, organizational leaders, sectoral leaders, aton nga mga ginhikanan, lihog ko, pulihan naton. Kampanyahan nyo ang tanan nga tao sa palibot nyo. Let us deliver all the votes that we can bilang lang kaadlaw ang nabilin para kay Vice President Leni Robredo. Sang nagligad nga eleksyon, sobra 700,000 lang inhatag ninyong abansi kay Vice President Leni Robredo. Liwaton ta! Liwaton! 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 Hindi! Dugangan! Dugangan ta! Dugangan! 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 Salamat! Salamat! Liwaton ko ha, our assignment is na mapuli na kita sa aton nga mga komunidad kag barangay. Kag pulidohon naton ang boto para kay Vice President Leni Robredo. Kag sa mga kay Senator Kiko Pangilinan, kag sa mga kaupo diya nga senador. Salamat! Kag maayong hapon sa inyo tanan. Thank you very much, Amay sang probinsya sang Iloilo, Governor Arthur Toto Defensor Jr. Kag of course, amon man ginatay tamyaw na Honorable Juancho Alvarez. Salamat gid sa pagkadto, Mayor. Thank you so much. And of course, sa ining attack na partner, iatag na naman ang ining kaigayunan para sa iya nga amay. Yes. Ex-Governor Arthur Defensor Senior! Nahinlaw kit kami. Leni Kiko lumaban, tayo ay di iniwan. Ano man ang ulos, Leni Kiko anak ang lubos, Leni Kiko kasamang lakas, alay ay wagas, Leni Kiko ang tunog sa musika, ang palakpak kag singgit ninyo, nagapatimaan na tapos na ang eleksyon. Kagpisan ang selection survey, abanse si Marcos. Nga sanag na nga ang survey sala. Kag ang dasaw nga presidente sa Pilipinas, ang vice-presidente, si Leni Robredo. Senator Drilon, Mayor Treñas, Governor Defensor, Congressman Defensor, Congressman Goriseta. Magboto ka mo para kay Leni. Is a vote not for her interests. Is a vote not to enrich herself in power. Is a vote for good governance. And we vote for the people oppressed, for the people victims of human rights. We vote for the poor,
for the hungry and the sick. Pero kung maboto ka mo kay Marcos, boto ina for the possible restoration of dictatorship. If you vote, never again, never again, never again, never again, never again, never again. Never again. When you vote for Marcos, you vote for a government that is not accountable. Ang gobyerno na ang presidente hindi magbayad sa income tax. If you vote for Marcos, kaboto ka mo sang presidente na hindi magbayad sa estate tax. Limot ka mo sa bilog ng kalibutan, wala sing presidente sang nasyon. Nagpresidente siya, bisan why siya kabayad ng income tax siya, nagbayad siya kabayad sa real estate tax. Kagi ako, commissioner sa PCGG, kakindala ko din ang dokumento nga pakita na may tinago sila nga kwarta nga maiko sa Switzerland nga nagabalor $530 million. Bilyon din ang kwarta. Inang nga kwarta, nabawi na, kag ginausar na sa victims of human rights, biktima sang tiyempo sa diktatura ni Marcos. So, mga palangga ko si Manua, let us not make that mistake again. Never, never again. Ilang paso, ilang paso, ilang paso. Manisay na lang ako. Manisay na lang ako, lipot na lang. Ay mauntat na kita. Neither in the toils of the day, nor in the vigils of the night, can the sentinels of democracy relax their vigilance. Let us all be wary and stand by our arms, lest by culpable tolerance or by criminal negligence, our country in some forbidding future shall become a desolate Carthage, in whose naked ruins our republic shall remain. Fallen monuments of a past, in whose debris our descendants, by then the forlorn bandsmen of some corrupt despot, shall endeavor to decipher the language of democracy, inscribed in forgotten hieroglyphs on the sarcophagus of our dead freedoms. Madaming salamat, kagmaayong hapon sa inyong matalan. Madaming kasalamat, Governor Arthur Defensor Sr. O nakahidlaw man ka kay ex-governor. No? A legendary public servant standing right before our very eyes. Kaya gina-endorso si VP Leni Robredo. Thank you, Gid, Governor Defensor Sr. sa paggabi-abi sa buong hapon. And of course, diretsyo na kita, Mex, nagakalain-lain nga sektor, nagkadto diri para hiwatig sa ilang suporta para kay VP Leni kag sa Team Angat. We have Doctors for Leni, UP Alumni for Leni, and Angel! Kasamang lakas, alay ay wagas, Leni Kiko laban. Mayong hapon, Iloilo! Kami nagarepresentar sa Doctors for Leni. Kami nagarepresentar sa health workers. Sino sa inyo dire, health workers?
may ihambal lang ako sa inyo nga during the pandemic, tama gid kabudlay sa amon mga health workers. Ang amon nga sitwasyon daw hindi namon makasigurado nga mabuhi pa kami sa sunod nga adlaw. In fact, ako mismo naging biktima man sang COVID. Pero tungod sa bulig sang amon mga ahensya, sa bulig di Presidente, Vice President Leni Robredo, nga siya ang nag-aruga sa amon, kag naalala kami during those times. Tandaan naton nga ang kalusugan sang Pilipinas ay nakasalalay sa kalusugan ng bawat mamamayan. We truly support Leni Robredo in her plan for a better delivery of healthcare system para sa aton ikaayong lawas sang aton mga pumuluyo. We support her for the education that she promises, responsive education para sa mga masunod nga henerasyon sang aton mga kabataan. We support the economy, a vibrant economy plan for the whole Philippines. Ini para sa pag-uswag sang Iloilo, hindi lamang sang Iloilo, kundi sa buo bilog nga pungsod sang Pilipinas. So, mabuhay ang Pilipino, ihatag ko naman kamo sa akon upod, si Doktora Hardelesa. Mabuhay ang Iloilo! Mabuhay si Leni! Mabuhay! Mabuhay si Kiko! Mabuhay! Ma-share ako as a doctor and as a mom. Kung nanay ka, ginaproblemahan mo ang mga anak mo. Sometimes sa pandemya, hindi lang ako nga bata nga ara sa Manila ginaproblemahan namon. Pati ang mga residente nga hubin nga nagahilibi, nga naga-lost faith sa mga otoridad sa amoto nga time. May isa lang gid saving grace to me and to the rest of us, ang voice ni Leni Robredo. She is truly a light that shines. You know what she did? You, I think, are familiar. Nangatag siya sang salakyan or nag-connect sa mga dot ang mga medical, ang mga health workers, you know what? Ginsikway sang ila nga konsidein sila nag-star. Ginpangitaan ni Leni, wala na ko tingog, ginpangitaan ni Leni sang puluyan. Ginpangitaan ni Leni sang salakyan. Pero ang pinaka-importante, hindi lang siya telescopic management. Balaan nyo kung ano telescopic? Focus sa medical kay ti pandemya. Nang-reach out siya sa mga mananahi. Nag-reach out siya sa mga faktorya nga may mananahi. Ginpaobrahan kami sang bayo. Una-una, ang bayo namon halin sa kortina. Bala mong kortina, gina-shower, bala na ginagisto para lang maprotektahan namon ang amon residente. Ang ilang nga bayo, ang ilang nga cup, halin sa shower cup sang hotel para lang maprotektahan ang mga kabataan. So siya gid ang truly, ang nagahatag sang kasanag sa aton sang ara kita sa kaduluman, sa kadulom. So, sino ang aton presidente? Leni Robredo! Sino ang vice presidente? Kiko Pangilinan! Go kita tanan! Gobyernong tapat ang
Kiko! Lenny at Kiko! Lenny at Kiko! Nagawa niyang tumulong sa kapwa, nagawa niyang mamuno sa tama, nanindigan para kay Juan at kay Juan, naman ang isip pinaglaban. Lenny Robredo, nagawa niyang lahat, may lakas, may galing at may pusong tapat. Lenny Robredo, aming pinuno, nagawa niyang lahat. Dumaan ng bagyo, di sumuko, ang ngiti sa matay di naglaho. Umimbig, lumipad, taas ang noo, pag-asa ng Pilipino. Lenny Robredo, nagawa niyang lahat, may lakas, may galing at may pusong tapat. Lenny Robredo, aming pinuno, nagawa niyang lahat. Lenny Robredo, nagawa niyang lahat, may lakas, may galing at may pusong tapat. Lenny Robredo, ating pinuno, nagawa niyang lahat. Hindi na ako mapayag! Mawala kang muli! Hindi na ako papayag na muling mabawi! Ating kalayaan, kay tagalan nating mithi. Sa aming bayan, kasama ang mahirap at mayaman, aming bisig kabataan, lola't lolo. Kasama natin ang bawat Pilipino.
may kabutihan, hanggat may pag-ibig, liwanag ang mananaig. Sing! Pero sisikapin ko at hindi ako magpapahinga hanggat hindi mo pa magawang muling ipagmalaki na ika'y isa. Matatakot may kasangga ka sa laban na ito, sabay tayo isipin ang nasyon. At alam ko ang aking kaya, alam ko ang hindi, alam ko ang nailangan upang makapagsilbi. Hanggat may kabutihan, hanggat may pag-ibig, liwanag ang mananaig. Sing with us! At hindi ko may papangako ang kulay rosas na mundo para sa'yo. At hindi ko may ilawan ang lahat ng anino. Pero sisikapin ko at hindi ako magpapahinga hanggat hindi mo pa magawang muling ipagmalaki na ika'y isa. Pilipino may puso sa buti ng tugon. Pilipino may tapang na muling umangkon. Pilipinong buo ang paninindigan. Walang tama at tulong. Samahan mo ako. At hindi ko may papangako ang kulay rosas na mundo para sa'yo. At hindi ko mailawan ang lahat ng anino. Pero sisikapin ko at hindi ako magpapahinga hanggat hindi mo pa magawang muling ipagmalaki na ika'y isang matatag at matapang at mabuti at mapagmahal. Sing! Pilipino. Gobyernong tapat! Salamat, Doctors for Lenny, UP Alumni for Lenny, and Angel. Iisa ang hangarin. Check, hey, hey. Iisa ang mithiin. Hello. Lenny Kiko lumaban para sa Mga palangga ko nga Ilonggo, ang masunod nga presidente sang Pilipinas, Leni Robredo. Ito na ang ating pinuno, handa nang magsilbi. Husay at tibay puso at isip. Kay Lenny tayo. Kay Lenny
salamat. Maayong hapon, Iloilo. Maraming salamat kay Mayor Jerry Treñas. Alam nyo, nagulat ako kasi ang usapan, wala na tayong rally. Mayor Jerry, ang usapan, magpapasalamat lang tayo sa mga naga-house to house. Pero napakarami nyong lumabas ng mga bahay. At napakaraming pumunta dito. Kaya maraming salamat. Pero bago po ako magpatuloy, ang aking pong pagbigay galang sa ating iniidolong lingkod bayan, Senator Frank Drilon, ang ating pong Governor Toto Defensor, ang ating former Governor Art Defensor, ang ating pong mga congressmen, 2nd District Congressman Mike Goriseta, 3rd District Congressman Nonoy Defensor, ang ating pong mga mayors, maliban kay Mayor Jerry, nandito din po si Mayor Karina Flores ng Oton. Nandito din po si Mayor Suset Alquisada ng Tigbawan. Nandito din po former Mayor Juancho Alvarez ng Ahoy. Kasama din po natin Board Member Mark Palabrica. Ang ating pong representatives ng iba't ibang mga grupo na supporters natin, yung mga nag-perform ngayon, yung mga naga-house to house. Sino ba dito sa inyo mga naga-house to house? Yung pagbisita ko po ngayong hapon, talagang pasasalamat po ito sa mga naga-house to house. Pasasalamat po ito sa lahat ng ating supporters na mula po nung nag-announce tayo, ay talagang grabe na yung sakripisyo. Karamihan ay mga abonado. Marami po tayong mga grupo. Kanina po nag-perform yung mga Doctors for Lenny. Nag-perform yung UP Alumni for Lenny. Nag-perform po yung Angel, nag-perform yung, ano yon? Mamaya na tayo sumigaw. Mamaya na. Dumating din po, Congresswoman, Jam Baronda, maraming salamat. Maraming salamat po. Gaya ng sabi ko, nandito ako para magpasalamat. Parang first time in history na naga-house to house ang para-presidente saka vice-presidente. Bakit po kailangan nating gawin ito? Kailangan po nating gawin dahil ang pinakakalaban natin ngayon, fake news saka kasinungalingan. Alam nyo po, na bago pa man yung campaign period, grabe na talaga yung disinformation. Kaya kailangan po nating basagin yung mga kasinungalingan at palitan ito ng katotohanan. Nagpapasalamat po kami sa inyo dahil po nung nag-appeal kami sa inyo na mag-house to house, talaga namang grabe yung sipag na pinakita nyo sa amin. Kaya maraming salamat. Kung napapansin nyo po, ilang beses na kaming bumalik sa Iloilo. Yung pinakauna ko pong punta dito, nung ako ay kandidato na, hindi pa official campaign period, December 4. December 4 po andito ako. Pumunta po ako hindi lang Iloilo City, pero pumunta po ako sa Leganes, pumunta ako sa Maasin, para po bisitahin yung aming project doon
na community learning hub. Sa Leganes po, kasama natin doon yung ating Doctors for Lenny. Kaya maraming salamat. Bumalik po ako noong February 25. Nagkaroon tayo ng grand rally dito sa Iloilo City. Nag-attend ba kayo noon? Ang saya, di ba? Masaya siya kasi walang pilitan, walang bayaran yung pagpunta. Hindi lang hindi bayad, pero marami sa inyo abonado pa. Pero hindi nyo ba napansin, nung rally natin, grabe yung spirit of bayanihan. Kahit kayo ang tagal-tagal nyo naghintay, matagal na nakatayo, napakainit, pero pag uwi, masaya pa din dahil alam natin na nandun tayo para ipaglaban ang ating bayan. At yung pakiramdam natin na spirit of bayanihan, kakaiba siya. Yung mga pumunta sa rally na may mga baon, hindi lang para sa kanila, pero para iambag sa iba. Pagkatapos ng rally, ilang oras lang, malinis na yung rally site dahil yung mga rallyista mismo yung naglinis. Ang pwede lang gumawa nito, mga tao na inspirado. Bakit ba inspirado tayo? Dahil siguro, pinapangako namin ni Senator Kiko, isang gobyernong tapat para umangat ang buhay ng lahat. Pero pag ito simpleng pangako lang, tingin ko hindi naman kayo ganito magpapagod. Pero alam nyo na yung pangako gagawin namin dahil ganito talaga yung uri ng pamamahala na pinapaniwalaan natin. Isang pamamahala na ang mga lingkod bayan nyo matitino at mahuhusay. Isang pamamahala na sinisiguro na ang pera ng taong bayan napapangalagaan para nakakarating sa pinakanangangailangan. Pinakita na po namin ito sa aming panunungkulan, lalo na nung ako ay nasa Office of the Vice President. 6 na taon, maliit yung mandato, mas maliit yung pondo, pero marami kaming nagawa na proyekto. Dito lang po sa lalawigan ng Iloilo, kasali na ang Iloilo City, hindi ko na iisa-isahin dahil napakarami naming proyektong dinala dito. In fact, nung height po ng pandemic, pumunta ako dito para bisitahin yung mga proyekto natin dito. Gaya ng sinabi kanina ni Doktora, panahon ng pandemic, sino yung naasahan? Yung ating opisina. Pero hindi lang po yun panahon ng pandemic. Lahat na krisis, lahat na sakuna, pumupunta po kami dito, sinisiguro namin na kahit papano makatulong kami. Pagkatapos po ng Typhoon Odette, magki-Christmas na noon, pumunta po ako dito, nagdala po tayo ng relief goods para doon sa mga nasalanta ng bagyo. Hindi lang po yon. Nung pagpunta po namin dito ang February 25, marahil karamihan sa inyo, nakita lang yung malaking rally natin dito sa Iloilo City. Pero bago po nun, may 6 na iba pang munisipyong pinuntahan tayo. Pumunta po tayo sa Oton, umagang-umaga kasama natin si Mayor Karina. Pumunta po tayo sa Concepcion, kasama natin si Mayor Raul. Pumunta tayo sa Ahoy, ayun si former Mayor Juancho, nandun, saka si Mayor. Sa Pasig, pumunta tayo, volunteer-driven yung ating programa doon. Sa Pototan, pumunta tayo. Santa Barbara, pumunta tayo. Bakit ba tayo nagpapagod ng ganito?
Bakit ba hindi tayo nakontento na isang malaking rally lang? Dahil po ganito yung pamahalaan na pinapangako namin sa inyo. Isang pamahalaan na gobyerno ang lalapit sa tao. Sa 6 na taon na panunungkulan ko bilang Vice President, mahigit kalahati noon nasa mga pinakamalalayo akong mga komunidad. Mas mahirap puntahan, mas tinutulungan. Mas naghihirap yung bayan, mas tinutulungan. Hindi po namin tinitingnan kung maliit, konti lang yung botante doon. Kahit napaka-konti ng tao, basta nangangailangan, tutulungan. At ito po yung aasahan yung pamahalaan sa amin. Noong 2016, napakalaki ng botong binigay nyo sa akin. Alam nyo, halos pareho siya ng boto na nakuha ko sa sarili kong pinanggalingan. Noong 2016, wala pa ako masyadong maipakitang resibo sa inyo. Nangako lamang ako na gagawin ko ng buong puso at husay ang pagiging pangalawang pangulo ko at tiniwalaan niyo ako. May eleksyon o wala, nandito ako kasama ninyo. Kaya ngayon, bumabalik ako. Mas malakas na yung loob kong hingin ang inyong tulong. Dahil masasabi ko sa inyo, hindi ko sinayang yung tiwala na binigay ninyo sa akin. Hindi lang sa pagserbisyo sa Iloilo, hindi lang sa pagdala ng proyekto sa Iloilo, pero pinakita ko sa inyo kung ano ang magagawa ng isang pamahalaan na matino at mahusay. At ito yung pinaglalaban natin ngayon. Ang pinaglalaban natin ngayon, yung kagustuhan natin. Dahil nakita naman natin, pwede naman pala. Pwede naman pala ang disente pero mahusay na pamamahala. Pwede naman pala na walang korupsyon. Kasama natin dito sa taas ang inyong mga lingkod bayan dito sa Iloilo. Mga lingkod bayan na iniidolo at hinahangaan natin dahil matitino at mahuhusay. Pag tinitingnan ko sila, nagiging kampante ako na talagang ang Iloilo marunong naman pumili ng kanyang mga lingkod bayan. Ilang beses nang sinubukan na idaan sa pera ang eleksyon. Pero hindi nagpadala ang Iloilo. Ang inaasahan ko po ngayon, ganun pa din. Na kahit anong pera yung gamitin, kahit anong makinarya yung gamitin, ang mga Ilonggo, pipiliin pa din ang tama. Ang mga Ilonggo, marunong tumingin kung sino yung makakadala sa kanila ng kabutihan. Kaya po ngayon, malakas yung loob ko. Mas malakas yung loob ko ngayon. Ano yon? Medic. Medic? Medic? Bigyan nyo ng space. May tubig ba kayo dyan? Magdala ng tubig. Bigyan nyo ng space kung kayang madala dito, mas mabuting madala dito. Ayan, tatapusin ko na kasi matagal na kayong nabibilad sa araw, saka matagal na kayong nakatayo. Pero maraming salamat. Pagkatapos po ng araw na ito, pagkatapos ng araw na to, 4 na araw na lang ang natitira para magkampanya tayo. Sana po, ihirit pa natin yung kaya nating ihirit. Konting tumbling na lang. Pag hinusaya natin, ang susunod kong pagbalik dito,
magpapahatid na ako sa Malacanang. Kaya maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. Presidente Leni Robredo, Vice Presidente Kiko Pangilinan. Ang Presidente Leni Robredo, Vice Presidente Kiko Pangilinan. Come on, Iloilo! Ang susunod na Presidente, Leni Robredo! Ang Presidente Leni Robredo, Vice Presidente Kiko Pangilinan. Let's dance! Gobyernong Presidente, angat buhay lahat. Vice Presidente, angat buhay lahat. Gobyernong Presidente, angat buhay lahat. Vice Presidente, angat buhay. Iloilo! Leni Robredo! Vice Presidente Kiko Pangilinan. Mabuhay si Leni Robredo! Mabuhay si Senator Kiko Pangilinan! Angat buhay lahat. Gobyerno dapat angat buhay lahat. Iloilo is space! Angat buhay lahat. Ito na ang ating pinuno, handa nang magsilbi. Husay at tibay puso at isip. Kay Leni tayo! Kay Leni tayo! Leni tayo! Pero meron tayong ipaglaban. Pag-ibig lang ang huli. At ang loob ay malasakit. Kay Leni tayo! Kay Leni tayo! Ileni Robredo, hindi kami ko may tapang. May puso para sa Pilipino. Ileni Robredo, hindi kami ko may tapang. May puso para sa Pilipino. Ileni Robredo, hindi kami ko may tapang. May puso para sa Pilipino. Ileni Robredo, hindi kami ko may tapang. May puso para sa Pilipino. Iloilo! Leni! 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 Ileni Robredo. Sa liwan, tatagin ang mga buying supporters ni VP Leni. May araw pa sa special performance sa subong hapon. May puso para sa Pilipino. Ileni Robredo, hindi kami ko may tapang. May puso para sa Pilipino. Ileni Robredo, It's time to woman up. Pilipino. Ileni Robredo, hindi kami ko may tapang. Hashtag Para sa Pilipino. Abante Babae. Ladies and gentlemen, Dinagyang Warriors! Magsilbi, husay at tibay puso at isip. Kay Leni tayo, kay Leni tayo. Kaya tayong ipaglaban, magiting hanggang huli. Sapat ang loob ay malasakit. Kay Leni tayo, Robredo, kay Leni tayo. Once again, Iloilo, the Dinagyang Warriors! Iloilo! Salamat! Iloilo! Thank you very much! VP Leni, huwag ka mag-alala. Baluarte mo ang Iloilo City at Iloilo Province. Once again, ating Presidente! Vice Presidente! Sa gobyernong tapat! Angat buhay lahat! Once again, palakpakan Iloilo! Madamo, salamat sa inyo pa tayong suporta kay VP Leni Robredo. Sa palaabuton, yung Mayo 9, aton botohon ang tampad sa
sa serbisyo. Lenny Robredo, Kiko Pangilinan, kaya tanan nga senatoriables sa Team Angat. Madamo nga salamat sa inyo tanan. Once again, I'm Jordan Toledo and I'm joined by my partner, Dana siya. Reyna. And of course, I'm your It's Showtime Spiska and Tuesday Ready Good Reyna Salazar Gilmore. And I thank you. Patayon sa Thank you. Pagkasuwag. Iloilo!